難しいと、長崎ルートというとは大事な新幹線のルートだと、これはもう先生方十分ご存知だろうと思うわけですからね。それからまあ大した財源じゃございませんのでやっぱり財政事情っていうのは大変なんですよと、だからきちんとした財源を作らなきゃいけないんですよという議論をしてきたということなんですけどね。At that time, there were frequent demonstrations in Kasumigaseki demanding that construction be started. Communities along the proposed routes had high hopes. They wanted the work to get started without any more delay. Their most prominent supporters, naturally, were Diet members from the affected areas. The Liberal Democratic Party, or LDP, formed a special committee to study the issue. Many Diet members owed their election to having promised to get construction started as soon as possible. Because of the huge cost to the National Treasury, the MOF wanted to avoid building the new lines. But they also recognized that further postponement would provoke even more political pressure. So they favored a compromise, starting construction only of those lines which could be paid for out of whatever funding the MOF was prepared to release. First, the MOF decided on the source of construction funds and tried to keep the scale of work within those limits. If the work was to start, then the government needed to make sure it could keep spending under control. Wondering where to get the money to start construction, Mr. Nanki focused on the fixed asset tax levied on railway companies. The tax was due to be increased that year, but the revenue had been designated for local authorities. So, Mr. Nanki negotiated with the Ministry of Home Affairs, which regulates fiscal policies for local and regional areas. In Japan, harmony between ministries is important. They discussed ways to reallocate funds for extending the Shinkansen network. There were tough negotiations over how the burden would be shared. But in the end, the differences were overcome, and the money was found. The new construction would be limited by the money available. The fear of unchecked spending was averted for the time being. But finalizing the exact budget for this project is still in the early stages. Many details remain to be worked out. Today, Japan's fiscal policy is in trouble. The national debt has topped 550 trillion yen and is still rising. How will spending be reined in to restore fiscal balance? That's the tough challenge facing the MOF. 経済が減速した今日は交際費が非常に膨れ上がっちゃったということもありましてね、一般の予算に対する予算の枠っていうのが横ばいあるいはマイナスというふうに非常に厳しい状態になっていると。ところがそれに対して高齢化の予算であるとか、それから国際貢献とか、それから科学技術の問題であるなどなどですね、財政需要は一つ一つは依然として極めて旺盛なものがあるわけですよ。
Essentially, each and every expenditure in the present budgeting process has got to be reconsidered. 日本では新しい政策を発表するときには事前に他の役所との調整を済ませて与党にも了解を取り付けてから行うというのが鉄則になっています。個人プレーが厳しく戒められている背景には憲法にも定められている公務員は全体の奉仕者であるという倫理観があります。官僚への採用も情実ではなく国家試験を実力で突破することが求められています。Japan's bureaucracy reached the peak of its power and influence during the high-growth era. The Ministry of Construction poured its energies into building infrastructure like expressways and the main bullet train lines. At MITI, the Ministry of International Trade and Industry, the watchword was priority production, developing the basic industries that would propel the nation's economy. The ministries devised the systems and plans, and the prefectural authorities put them into practice. This centralization enabled people all across Japan to enjoy essentially the same standard of living. But when the high-growth era ended, the government failed to recalibrate the scale of its commitments to suit an era of slower growth. The public works budget was simply shared out in the same ratios year after year, instead of being allocated to the most important priorities. In 1984, the government decided to instill more rigor into the bureaucratic system by privatizing the telecommunications monopoly, NTT. NTT was massively overstaffed and registering huge losses. To promote rationalization and a more flexible management mindset, NTT was privatized and became a corporation. With bureaucratic regulations removed from the telecom sector, many new private companies appeared. Fierce price competition broke out. As a result, phone bills dropped dramatically, while service quality improved. The approval and licensing powers that sustained bureaucratic influence have been gradually stripped away.最近は官僚を見る目も変わってきました。歳出削減が進む中で自分の役所の予算を守ることを優先しているのではないか、あるいは前例にとらわれて大胆な政策が打ち出せなくなっているのではないか、そういう厳しい批判に直面しています。高度成長を支えてきた日本の官僚は今、過去の成功体験にとらわれない新たな発想が求められています。Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function.
At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Pagtangkilik. Ngayong Pasko, ipakita natin ang pagmamahal natin sa bayan sa pagtangkilik ng mga produktong gawa ng malilikhaing kamay ng mga kapwa nating Pilipino. Para sa iyo, anong mensahe ng Pasko? Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Japan is divided into 47 regions called prefectures. Each one has local autonomy and its own government. Each prefecture is made up of cities, wards, towns and villages. These are the smallest units of local government, closest to the people. Tokyo, for example, includes 62 cities, wards, towns and villages. 日本の行政機構は中央政府と地方自治体の2階建てになっています。中央政府が政策の大枠を決めて、地方自治体がそれに沿って具体的な仕事の中身を決めていくというやり方です。中央政府が行政サービスの中身を全て決めるよりも、その地域に住んでいる人たちの意見をよく聞いて決めた方が効果が上がるからです。ではまず日本の中央部にある小さな村の活動から見てみましょう。In the village of Sakae, Nagano Prefecture, citizens are exploring new ways of participating in governance. For example, their system for managing rice paddy plots. Traditionally, agricultural land is improved to strict national standards using state subsidies. In Sakae, however, villagers decided to go about it in their own way, focusing only on what's really necessary to cut both cost and labour. The result is that instead of the 1.5 million yen per 10 hours it would cost landowners under the national standard, they only need to spend 400,000. The construction is done by a civil engineering specialist employed directly by the village. He uses the village's own snowplow for clearing work, and he tries to use the cheapest materials wherever possible.
This is preparatory work for a drain pipe installation. Under the national standard, gravel would be packed around the pipe to protect it. But in Sakae, pine tree offcuts are used instead. The offcuts can be bought cheaply from the Village Forestry Association, and they're just as effective as gravel. Ideas like these reduce the burden on local citizens. 40% of the village's population is 65 or older, so the residents are providing care services themselves. The village is helping a number of local people to obtain certification as home helpers. 1 out of every 20 villagers has become a home helper. This unique caregiving service has the lowest costs in Japan. 小さい村がやってることなので、でも村だって小さくたってね、やればできるわけで、地域の事情に自律的にやっていけばですね、財政もそんなに無駄っていうか、そのね、ただ大きくしていくというようなことは避けることができる。The village of Sakae is delivering services conveniently and efficiently by combining the knowledge and methods of civil servants with the active participation of residents. The citizens of Shiki, Saitama Prefecture, have a unique approach to monitoring and influencing local government. Fiscal policy is a sore point here. The 2004 budget had many requests from administrative departments, but not enough projected revenues to fund them all. So the city decided to let the citizens say which items were necessary and which weren't. Shiki created an institution called a Citizens Committee. Anyone can apply, volunteering their time and effort to discuss city affairs and make proposals. Committee members come from all walks of life. They go through every item in the budget and give it a rating between A and D. 行政は気をつけなくちゃいけないのは、つい自分たちのやってるのは全部民意を反映して間違いないという意識に陥りやすいんですよ。市民感覚を入れたりですね、無駄を省いたり、その市民の視点に立った行政サービスを展開する、そういう意味ではきっと実を結んでくれる信じているんですけどね。At the budget review meeting, the committee presents its ideas for budget reductions. Halve the fleet of 81 city cars. Paying a university to do a study on revitalizing the city is a waste of money. The committee made these recommendations and more than 60 others. The committee's suggestions are taken into account when the city government's budget office negotiates financing with its various departments. The mayor adds his input, and then the final budget proposal goes before the city council. The mayor clashes with the education department over arithmetic learning software for a middle school. The Citizens Committee has declared it a waste of money. CAI ソフトの件でございます。これは昨年度2校にすでに導入をしていると、同じように等しく教育を受けられるように強くこちらの方は要望をしていきたいというふうに考えております。確かに同じようになって気持ちはわかるんだけど。The mayor produces a new document put together by the Citizens Committee. The committee includes a computer specialist. The document is a report that he wrote on the arithmetic software.
これの意見について CIA システムは要するに時代遅れだ。要するにもう先にとかも違うもっといいのがあるから相当後退してるっていうそういう情報は入ってます。なんて言うんでしょうか。その辺のこう判断材料って言いましょうか。どこでどうそれを時代遅れというふうに捉えるのかで、やっぱり使う側の学校の現状や実態がありますので。私たちがこんなもの時代遅れじゃなくて私たちが見ればあちこち検証してあげてね最先端行ってんですよと何言ってんですかぐらいの記録持ってもらえないとさへえで回って、さっきみたいなあやふやなこうなんていうのいやあっちは言うけどこっちはそう思いませんよいやなんか酔っ払った話してるようなもんだからさ。The Education Department cannot give the Mayor anything to convince the committee, so buying the arithmetic software is put off until the next year. やっぱり行政の視線とやっぱり市民の視線ってのはおのずが違うんです。ですからやっぱりそれらを重視することによって新しい官の発想から民の発想に出てくる市民が主体の予算を作っていく姿勢を作っていくそれ一つの大きななんていうか第一歩になると思ってるんですね。Thanks to the work of the committee, the proposed budget for this year has been trimmed by 18.6 million yen. Citizens' participation in local government and cooperation between residents and bureaucrats is achieving real results. Tomiyama village in Aichi Prefecture has just over 200 residents. Very few Japanese villages have a smaller population. The village is built on a steep slope. The people mostly grow tea or do forestry work. How is a tiny village like this governed? The village office has a staff of about 20. Mr. Ukai handles administration, supporting the other staff and making their jobs easier. His tasks include distributing office supplies, producing local newsletters, and liaising with the village council. He's always busy with something. He also tries to develop new industries in the village. At present, the top priority is creating jobs. With no work, young people leave for the cities. Mr. Ukai wants to revive the town's former speciality, making tofu. Why does Mr. Ukai have to wear so many hats? 村の職員みんな兼務してますからね。もうみんな一緒なんですよ。みんなが2つ3つ、もう3つ4つ5つぐらい持ってます多分。まあ自分の考えたことがこの地域のために貢献できるようなことにつながっていけばいいなと思ってます。He doesn't do all these jobs only because of a lack of staff. A surprising number of services like education and rubbish collection are handled by regional public sector corporations. In the past, the national government simply issued orders and the regional and local governments carried them out in each area. The numerous public sector corporations are a legacy of that system, but now the one-sided relations between central and local governments are changing.
Even Tokyo has ordinances of its own. One ordinance sets limits on emissions of black soot from diesel trucks. Owners can be fined if their trucks aren't fitted with devices to remove pollutants from diesel exhaust. だってね、これがそうですよね。10トン車のディーゼル車がね、1キロ走るとね、これ1グラムね、これ倍円ですよ、すすね。これがね、1日に100グラムのボトルですね。東京中走り回ってるディーゼル車で出るね、この量が1日これ12万本。東京都にですね、軽油の値段をどうこうするとかね、はい、業界にですね、とにかくなんていうか脱硫を義務付ける権限ないですもん。やっぱり国ですよ。だから東京はやっぱりなんていうか違う形で引き金引いてね、これが全国的な国民の生命の問題だという認識になってくればね、国も動くでしょうよ。まあネズミ花火みたいにね、ちっちゃくてもさ、パチパチこうなんかのろしを上げてたね、飛び回らないとね、もう今の国の行政って動かないもん。Regional and local government leaders have become Japan's trailblazers in developing policies tuned to residents' needs. 日本では今、地方分権という言葉がキーワードになっています。地方への権限移譲も進んでいます。しかし、中央政府が税金を集めて地方に配る、それによって地方をコントロールするという構造は変わっていません。一方、地方も中央政府と同じような深刻な財政難に見舞われています。そうした中で国に頼らないでやっていこうとすれば、地方自治体の側にも仕事の効率化をさらに進める努力が求められています。Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Pagpapasalamat. Minsan, sa bilis ng takbo ng buhay, hindi natin nakikita ang mga munting biyayang ating natatanggap sa araw-araw. Ngayong Pasko, mapagtanto sana natin na napakarami ng ating dapat ipagpasalamat, gaya ng ating pagharap sa bawat umaga na puno ng pag-asa. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? In 2001 came a court case that tested the independence of Japan's judicial system. 127 former sufferers from Hansen's disease filed for compensation from the government. Despite the fact that the condition is very rarely contagious and can be cured, people contracting it were forcibly detained in quarantine facilities for decades, isolated from their families and society.
Many underwent forced castrations and abortions and other grave violations of human rights. The court case questioned the responsibility of the legislature and the government. Japan's courts have exclusive competence in the administration of justice. As one of the 3 independent branches of government, they can offer a check on the power of the executive. Judicial review gives the courts the power to rule on whether laws and administrative measures are constitutional or not. They can decide whether government actions are legal and can order legislation and executive orders to be changed. The court ruled against the state. Once effective treatments had been developed in 1960, it stated, the law mandating quarantine became unconstitutional. The Ministry of Health and Welfare should have ended the quarantine, and the state should have changed the regulations. In other words, the government and the ministry had been at fault. The state was ordered to pay the former patients 1.8 billion yen in compensation. ここまで踏み込んだ判決が出るというのは私は考えてなかった。本当にありがたい。青空が広がったと。人間だと。まともに生きようと。人間としての権利を受けたんですね。やっと。日本にはまだ司法が生きているということをですね、実感しました。The courts are the final resort for society's weakest members. That is why they must be impartial and vigilant in preventing improper conduct in politics and government. In 1996, an administrative vice minister holding the highest post in the bureaucracy was prosecuted for corruption. Although the defendant was a high-ranking civil servant, the court upheld its independence and issued an impartial decision. The police are the agents of the executive charged with bringing to justice those who break the law. The Japanese police stand ready to respond to any call, 24 hours a day. The police have a unique system that makes law enforcement more effective. The placing of police boxes called koban throughout each community, usually on street corners or at intersections. There are 940 of them in Tokyo alone and 6,500 nationwide. In the event of trouble, citizens can hurry to the nearest koban to inform the police. Police and prosecutors have the power to arrest suspects, but unless a crime is actually in progress, they need an arrest warrant issued by a court. They also need a court order to authorize detaining someone. Suspects' rights are carefully protected. It is now taken for granted in much of the world that everyone has equal human rights. Japan's courts have maintained their independence for more than a century, winning the trust of citizens. 基本的人権を尊重することは憲法に盛り込まれた国民への約束事です。その背景には戦前の日本では個人の尊厳がないがしろにされてそれが不幸な戦争につながったという反省があります。ですから国民の安全を守って一人一人に最低限の生活を保障するということが国家機構の一番の仕事になっています。しかしそれが政府の仕事を増やして財政の行き詰まりにつながったということも否定できません。日本の社会に活力を取り戻すためには国が関わる部分をできるだけ少なくして個人や企業ができるだけ自らの責任で活動できるようにすべきだという議論が起きています。国が果たすべき役割はどこまでなのか、
公と私の間の線引きをどこでするのか。戦後半世紀以上続いてきた日本の社会システムは今新たな構造変化の時を迎えようとしています。Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. August 2019. This is Belitung Island in Indonesia. It's a hidden tourist spot known for its beautiful sand beaches and unusual rock formations. Filming for a TV program is in progress. It involves a producer from Televisi Republik Indonesia, TVRI, a local crew led by Andy, and Manabu Ehara from Japan. The program introducing tourist spots in Indonesia and the country's new attractions is being produced with the support of Japanese program production specialists. The filming and editing are being carried out in Indonesia, but the recording of the final English narration will be done in Japan. The plan is to then dispatch the program to the world on NHK World Japan. Here at Punai Beach in Tanjung on Belitung Island, we're filming a program titled ASEAN Now and the Future Too, Discover New Buena Vista. We're shooting this island which is attracting attention as a tourist spot to replace Bali. Now let's hear from one of the Japanese specialists. There are various techniques we can employ in order to produce programs. I've been discussing these with Andy, the producer. This resort's being developed to encourage tourism. We've decided to film using a drone in order to emphasize the island's attractions. The filming in Indonesia continues for 2 weeks. September the 11th, Tokyo. The recording of a program's English narration is about to start. This is the studio at NHK International, the NHK-affiliated organisation engaged in supporting overseas media and international cooperation related to TV programme productions. Today's recording is for the programme produced by Radio Television Brunei, RTB, a broadcasting station in Brunei. Near their home. They don't need to travel by road. There are boats to transport them back and forth between... RTB producer Nazri is responsible for the Brunei programme, so he's come to Japan for the recording of the narration. After this final process, the programme will be completed. Some foreigners who enjoy an adventure try staying at one of the houses. Japanese specialists support the broadcasting stations in ASEAN member states to produce programmes for broadcast on NHK World Japan. This is part of that programme production training. Besides Brunei, the representatives of the broadcasting stations in Indonesia, the Philippines, Singapore and Thailand have been invited to Japan for the narration recording sessions. This project was first conducted in 2017, and this is the second series of programs.
ASEAN now and the future too. Discover new Buena Vista. This series will be broadcast in 4 episodes. The first episode of the series will feature the relationship of ASEAN and Japan and present an overview of the programs produced in this support project. The programs produced by each of the television stations will be broadcast in episodes 2, 3 and 4. ASEAN was established on August the 8th, 1967. The foreign ministers of 5 Asian countries met in Bangkok, the capital of Thailand, and declared the establishment of the Association of Southeast Asia Nations. The aim of the initial 5 member states of Thailand, Indonesia, Singapore, the Philippines and Malaysia was to foster mutual growth by cooperating with each other in the extensive fields of economics, social issues and culture. It was the time of the Cold War between the Eastern and Western blocs. Those 5 countries shared strong political ties against the socialist nations of Vietnam and Laos. Brunei joined ASEAN in 1984, shortly after it had gained independence from the United Kingdom. In November 1989, the Berlin Wall was pulled down. The end of the Cold War also brought major changes to ASEAN. As Asian countries sought to boost economic more than political ties, Vietnam joined ASEAN in 1995. Myanmar and Laos also joined in 1997. And in 1999, Cambodia joined to raise the total number of member states to 10. Furthermore, in 2015, the ASEAN Economic Community, or AEC, was created. This launched an initiative to promote the free flow of people, goods and money. The combined population of the ASEAN member states is now 650 million, bigger than the 500 million of the EU member states. The economic growth of ASEAN has been remarkable. The GDP of the entire ASEAN countries in 2018 was about $3 trillion, equivalent to 60% of Japan's GDP. As the growing global centre, it's now grabbing a great deal of attention from all over the world. Since the mid-1950s, Japan has been providing considerable support utilising ODA, Official Development Assistance, and other means to help Asian countries develop. In Manila in the Philippines in 1977, during a tour of the ASEAN member states, the then Japanese Prime Minister Takeo Fukuda articulated diplomatic principles which aim for peace and prosperity. They are now called the Fukuda Doctrine. That year, Japan was the first country to hold a summit meeting with ASEAN. In the following year, 1978, the first Japan-ASEAN Foreign Ministers meeting was held. Japan launched a cooperative relationship as the first dialogue partner with ASEAN. The partnership between Japan and ASEAN is symbolized by the ASEAN-Japan Center. To encourage ASEAN exports to Japan, as well as investment and tourism between Japan and the ASEAN countries, the Center promotes a wide variety of activities. Masataka Fujita, the Secretary General of the Center, talks about the long relationship between Japan and ASEAN. やはり日本とASEANっていうのは
The current relationship between Japan and ASEAN was achieved after many twists and turns, so I wouldn't say the path has been uneventful. It was established by overcoming various problems, experiencing important events and setting up milestones. So perhaps the record of the relationship between Japan and ASEAN can send out a very good message to countries and regions in the world which have to deal with problematic relations. If they can understand that they are true partners, then I believe such frictions can disappear. To create a good partnership, you have to undergo some bitter experiences. In that sense, I'm sure the relationship between Japan and ASEAN will be long-lasting precisely because they underwent such problems. The ASEAN-Japan Center encourages students from ASEAN countries to attend elementary schools in Japan to give lessons. Secretary-General Fujita explains the background to this initiative. I believe that learning many things in your childhood is very important for the rest of your life. In other words, by coming into contact with people from the ASEAN countries and getting to know them before their sense of values and the way they think is fixed, children's understanding of ASEAN will be deeper when they grow up. It's important to have the interactions between people and heart-to-heart relationships besides economic exchange. That is why we're promoting projects targeting children and young people. We don't have many opportunities to promote Cambodia to Japanese people. So it's very good that I have the chance to introduce my country to the children here, thanks to the center. I would like as many children as possible to learn about Myanmar and get interested in it. I gave the lessons here today with the hope that when these children grow up, their interest will continue, whether it's for business reasons or for travel. When we consider Japan and ASEAN developing a 50-50 relationship, I think that we should steer in a thorough manner towards sustainable development and create a relationship in which all of us can prosper and in which we can all grow together in a better and stronger way. As ASEAN's largest ODA donor country, Japan has so far provided support in a wide range of areas, ranging from the improvement of social infrastructures to the restoration of ancient cultural remains. In 2006, in order to redress intra-ASEAN inequalities, Japan pledged to contribute 7.5 billion yen, approximately $65 million, to establish the Japan-ASEAN Integration Fund, or JAIF. Recently, Japan has been making efforts to redress intra-ASEAN inequalities by focusing its strength especially on improving social infrastructures and fostering human resources. The support for producing the TV programs in 2017 was part of that initiative. We asked the supervisor of the Japanese specialists about the aims of this project supporting TV program production. The first time was more like providing straightforward support for the production of the programs. But this time, in addition to that, the programs are introducing attractive tourist spots in each country, so I'm sure the viewers will enjoy watching them. So what kind of programs have been produced this time by each broadcasting station? We would now like to introduce them, starting with Brunei. The official name of the country is Brunei Darussalam. Located in the northern part of Borneo Island, it has a population of over 400,000. Nearly 80% of Bruneians are Muslims. Thanks to the nation's abundant resources of oil and natural gas, the country is wealthy, with a stable economy and high income levels. Radio Television Brunei, or RTB, which produced a program in this series,
was established as a radio station in 1957. It started TV broadcast in 1975. Currently, it has 3 channels and a staff of about 900. Nasri, the producer in charge, usually works on travelogues and information programs. I would like to show the world how the Bruneian people live. Even though there's a lot of people still don't know yet about the existence of Brunei, so I want them to know how peaceful we are here in Brunei and how the king is taking care of us. I find out a lot of things that need to cope, things that need to be added in, and things that need to be highlighted for a TV program, and which is need to be in a detailed format. So it is a very wonderful experience for me to get this opportunity to edit in such a prestige program. Now we'd like to introduce the Brunei program. It first shows the charms and points of appreciation of the mosques, which are the country's main tourist spots. Then it introduces the water village with its traditional lifestyle. The other theme is Brunei's rich variety of halal cuisine, including Japanese sushi, which is now enjoying a boom. Okay, for this program, we made a good documentary. We can show them that it is very, very beautiful and really nice for the tourists to come here. So it will be nice to show them all around Brunei. The next country is Indonesia. Indonesia is a country with well over 10,000 islands, and the distance from east to west is 5,000 kilometers. Nearly 90% of the population of 230 million are Muslims. It's the world's biggest Islamic nation, but language, culture and religion vary according to the region. The government policy of integration among diversity is truly the source for the nation's vitality and charms. Televisi Republik Indonesia, or TVRI, the Indonesian national broadcasting station, produced the program. It started TV broadcasting in 1962. Currently, it has 29 local stations and broadcasts 4 channels, with a staff of more than 4,000. Andy, the producer for the program, usually works on travelogues and information programs. I would say that this project has had a great effect on improving our program production skills. It has enhanced our ability to produce programs. It has also polished our script writing skills and broadened our editing techniques. We did shooting in many locations, especially on Belitung Island, and then came to Japan to record the narration. I had to adapt to the system used here. I have been very impressed with Japan's work system. Thank you. Now we'd like to introduce the themes of the Indonesian program. First is the new Jakarta Mass Rapid Transit, completed with the help of Japan's ODA to fight traffic congestion. Second, the Gojek integrated services combining motorcycle taxis and various deliveries using smartphones. Third, Belitung Island, which is attracting attention as an alternative tourist spot to Bali. Our aim was to introduce various Indonesian sales points. They include the transportation business and tourism. I really hope viewers will be interested in receiving the latest information about our country.
Next, the Philippines. Located in the Western Pacific, the Philippines consists of over 7,000 islands. 90% of the population of about 100 million are Christian, making it ASEAN's only Christian country. The average age is 24. As the population continues growing, and with the country's positive promotion of infrastructure investment, it's expected to display robust economic growth in the future. People's Television Network, or PTV, which produced the program, was established in 1974. Currently, it has 4 television channels and a staff of about 600. Producer Maria Sambahong usually works on special documentary programs. Well, our objective is to show that there is more to the Philippines than just beautiful beaches. We want them to know that there are a lot more places that they can enjoy and explore. And we're sure that there's something here for everyone. I'm having fun doing this project because as an editor, I was able to show the rich culture and the tourist destination in this country. And also, while I'm editing this project, I also learned about many things in the Philippines. Now we'll introduce the themes of the program. Ilocos Norte, with many wind turbines standing along its lovely coastline, is called the Town of Windmills. English is the nation's common language, and more students from neighbouring Asian countries come to study English. The program introduces the system for receiving them. And we visit the beautiful Ifugao rice terraces, which are listed as a UNESCO World Heritage Site. The Philippines is a country with a lot of potential, especially for tourism and investment. So we want to invite everyone to come and experience the Philippines, meet the people, experience the culture, invest and enjoy. Next is Singapore. With a population of 5.6 million, Singapore is a city-state located at the southern tip of the Malay Peninsula. By accepting immigrants ever since it gained independence in 1965, it's become a multiracial country. It established its position as a global financial centre by positively encouraging foreign investment. It's the wealthiest nation in ASEAN with the highest average income level. Media Corp, Singapore's public broadcasting station, produced the program this time. It was established as a radio station in 1936, before the country went independent. Currently it operates 11 radio channels and 7 TV channels, with a staff of more than 2,000. Producer Nivitra usually works on programs about current affairs. So for me personally, I think that the purpose of this program is to showcase the hidden gems of Singapore to tourists. Like, they may not know all these hidden places and treasures in Singapore, so we hope to showcase it through this show. I filter out regarding the footage that we got. I chose the best pictures regarding the theme of Singapore Heartlands to showcase Singapore across the world, to showcase Singapore to everybody. Now we'll introduce the Singapore program. It features the lifestyle and community interactions in the new town bristling with large-scale apartment blocks called HDB. The hawker street stand serving the fusion food unique to the multiracial country. And the Park Connector, the network of paths exclusively for pedestrians and bicycles connecting the city's parks. All 3 of the segments are my favorite, but for me personally, I actually like the HDB Heartlands. Like,
I think tourists should come down here and see the real Singapore, how we Singaporeans live as a community here. So they should come down here and experience it for themselves. And Singapore is a lovely place, so please come and visit us. Next is Thailand. With a population of about 69 million, Thailand covers the central part of the Indo-China Peninsula and the northern part of the Malay Peninsula. It serves as an export base to the ASEAN countries. So companies from Japan and Western countries are setting up plants in the country. Thailand is blessed with many tourist resources, including tropical beaches, a gorgeous palace, ancient ruins, and splendid temples decorated with Buddhist statues. NBT World, which produced the program, is an affiliate subsidiary of National Broadcasting Services of Thailand, established in 2013. Currently, it has a staff of about 100. Producer Raksit Sititoon usually works on special documentary programs. I would like to show the world in different angles. So we have many angles. In Thailand, we have a lot of story, we have a lot of topic, many things that we never show to other countries. So we would pick some topic that might be great to show to foreigners, to all over the world. As an editor, I think I'm so glad and enjoy to be a part to produce this video and project to present Thailand to not only in the ASEAN countries but into the world. Yes. Now we'll introduce the themes of the Thailand program. Betta, that used to be known as Siamese fighting fish, became Thailand's national aquatic animal in 2019, and they're increasingly being exported as pets. The development project for the huge Bang Sue Grand Station is partly supported by Japan. And the beautiful natural features and geological importance of Satun Province have been recognized by UNESCO as a global geopark. The highlight of this project is the great combination between culture, tradition, tourist attraction spot, and investment opportunity. These three stories combine very great, and we want to show this to the world. The team of Japanese specialists were supervised by Manabu Ehara. We asked him to give us his thoughts. The programs we produce this time with the teams from 5 ASEAN countries will be broadcast in English on NHK World Japan. They not only present the latest conditions in each country, but also introduce attractive tourist spots. So I really hope the viewers around the world will enjoy watching all of them. ASEAN Now and the Future too. Discover new Buena Vista. The first day will feature Brunei Darussalam in the first half. And it will feature Indonesia in the second half. The second day will feature the Philippines in the first half. And it will feature Singapore in the second half. The last day of the series will feature Thailand in the first half and the series summary in the second half. We hope you will enjoy all the programs.
Pagkakaisa. Marami man ang ating hinarap at patuloy na pinagdaraanan. Narito tayo at masayang magdiriwang ng Kapaskuhan. Patunay na walang hindi kayang malampasan kung may pagkakaisa sa ating bayan. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Ang pinakamaiinit na balita sa maghapon, ihahatid ng inyong pinagkakatiwalaang PTV News Team. Diane Querer, Audrey Goriseta, Maan Makapagal, Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi na nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras na ito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, inikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa R. Marcos Jr. Isa rin pong masigabong palakpakan para sa ating unang ginang, Lisa Araneta Marcos. Muli, mas malakas, isang masigabong palakpakan para sa ating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Kasama ang ating unang ginang, Lisa Araneta Marcos. Pero bago po tayo magsimula, Mr. President, mayroon pong gustong sabihin ang ating mga kabataan. Ang Balik Sigla Bigay Saya ay ang ating nationwide gift giving day. Live po ngayon, kasama ng Malacanang ang mahigit 40 locations sa bawat rehiyon ng bansa na nagsasagawa ng pambansang gift giving. Kaya po kung makikita nyo sa ating LED wall, makikita natin ang mahigit 40 locations nationwide. Dito po sa Malacanang, kasama natin ang mahigit 600 kabataan na nagmula pa sa iba-iba nating shelters, orphanages at communities sa NCR. Hindi na po natin patatagalin upang magbigay ng kanyang mensahe sa ating mga kabataan. Muli, isang masigabong palakpakan ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Mag-speech ako, makikinig kayo ha, matagal yung speech ko. Kailangan makinig kayo dahil pagkatapos ng speech ko may quiz. Ay nako, napakasaya talaga. At hindi kumpleto ang kahit anong Pasko kung hindi natin nakikita ang ngiti at tuwa ng ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga kabataan. Kaya this is a very, very happy day for me dahil tradisyon ito dati pa. Dito sa palasyo, gumagawa kami ng children's party pag Pasko para naman lahat, nakakasiguro tayo, lahat ng
lahat ng ating kabataan sa buong Pilipinas ay merong Pasko. At merong konting party, may konting gift-giving, may konting palaro at lahat yan. Kahit, hindi lang dito sa palasyo. How many other... Mahigit 40 locations more than nationwide. 40 locations around the Philippines, gumagawa rin tayo ng ganito para rin makatiyak na kahit saan sa Pilipinas ay nagawan natin ng paraan upang mabigyan ng Pasko ang ating mga kabataan. Kaya siguro hindi ko na patatagalin at maglalaro na itong mga ito. Kaya pababayaan ko na kayo. I'm sure let's get the party started. O mga bata, Merry Christmas! Happy New Year! Sige, magsaya kayo. Party time for the kids. Merry Christmas! Okay. At Mr. President, bago po kami mamasko sa inyo, bago po ang bigayan ng regalo, isang sorpresa po muna ang inihanda ng ating mga kabataan. Mula sa surrounding communities po dito sa Malacanang, salubungin po natin ang isang masigabong palakpakan.
Maraming salamat po. Nako, at ngayon po, papangunahan po ng ating Pangulo at unang ginang upang simulan ang ating pambansang gift giving kasabay ng 40 locations nationwide. Inuulit natin kasabay ng 40 locations nationwide. Sisimulan na po ng ating Pangulo at unang ginang ang ating pambansang gift giving. Muli isang masigabong palakpakan po. Gusto nating pasalamatan ang mga sumusunod, ang PAGCOR, ang PCSO, ang DSWD, Jollibee, Indomie, McDonald's, Siomai King, Potato Corner, Tender Juicy, and Emerald. At of course, ang ating Office of the President. Ito po ay simula lamang ng ating National Gift Giving Day. Pagkatapos po nito ng ating programa, dito ay mag-iikot po ang ating Pangulo at unang ginang at may iba pa po tayong gift giving stations. Titignan po natin ngayon sa ating mga screens, kasabay po natin ngayon ang 40 other locations nationwide. Ito ay simula pa lamang po at marami pa tayong gift-giving stations sa paligid in a while. Muli, gusto nating pasalamatan ang mga sumusunod: PCSO, PAGCOR, DSWD, Jollibee, Indomie, McDonald's, Siomai King, Potato Corner, Tender Juicy at Emerald. At of course, ang ating Office of the President. Ito po ay simula lamang ng ating National Gift Giving Day. Pagkatapos po ng ating programa dito ay mag-iikot po ang ating Pangulo at may iba pa tayong gift-giving stations na nag-aabang. Ayan, ito pong mga backpacks natin mula Office of the President ay naglalaman ng ating mga school essentials at iba pang laruan. At ngayon po, bago ang lahat, hindi po matatapos ito nang walang photo opportunity kasama ang ating Pangulo at unang ginang.
ang ating mga kabataan mula sa surrounding communities dito sa ating Malacanang Complex, mula sa DSWD, sa NCR, iba-ibang shelters, communities, and orphanages. Isa pa po, mas malakas, and 1, 2, 3. Tingin po tayo sa camera. And there you go. Diyan po nagtatapos ang ating programa. Maraming salamat po, Mr. President at unang ginang. At gaya ng ating sinabi, mag-iikot pa po ang Pangulo at unang ginang. May iba pa pong gift-giving activities upang makipagsaya sa ating mga kabataan. Muli, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat.
pag-aalay ng panahon. Ang Pasko ay isang pagkakataon upang magsama-sama. Higit sa material na bagay, ang buong pusong pag-aalay ng oras at panahon sa mga mahal natin sa buhay ang isa sa pinakamagandang regalong maihahandog mo. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Schoolmates, tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Danas ng mga pagsubok sa buhay, isang napakagandang aginaldo ngayong Pasko ay ang pagmamalasakit sa ating kapwa. Halinain inawa natin ang mga higit na nangangailangan para mas maging makabuluhan ang ating pagdiriwang. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Saan mang panig ng bansa, pag-unlad ang hangad. Kaunlarang hudyat ng mas malawak na oportunidad at mas masaganang hinaharap. Kasama ang mapagkakatiwalaang broadcaster na si Cesar Soriano, tunghayan ang isang oras na pagtuklas sa mga reforma at pagbabago sa bawat sulok ng bansa na nagbigay ginhawa at pag-asa sa mga mamamayang Pilipino. Unlad Pilipinas. Mapapanood tuwing Miyerkules alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay, at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang sinyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig, at magpahinga, at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Paggala. Sa makabagong panahon kung saan tutok ang marami sa social media, huwag sana nating kalimutan ang paggalang sa nakatatanda, lalo na tuwing Pasko. Ang simpleng pagmamano, pagyakap, at paghalik sa kanilang mga kamay ay malaking bagay na para sila ay mapasaya. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Pananalig at pananampalataya. Sa gitna ng masaya at magarbong selebrasyon, ang tunay na diwa ng Pasko ay nag-uugat sa ating taimtim na pananampalataya sa Diyos na ating Ama. Maliwanag ang mensahe ng Pasko, ang manalig at magtiwala dahil walang imposible
sa ating Panginoon. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Roadwatch, alamin ang 7 commandments sa pampublikong transportasyon. Ang banta ng COVID-19 ay naririyan pa rin, kaya laging sumunod sa mga safety protocols tuwing magbabiyahe. Magsuot ng mask. Limitahan ang pagsasalita at huwag tumanggap ng mga tawag sa cellphone. Huwag kumain habang nasa biyahe. Siguruhing maganda ang ventilasyon sa loob ng sasakyan. Panatilihing malinis ang sasakyan. Huwag munang pasakayin ang mga taong may sintomas ng COVID-19. And always observe physical distancing. Isang mahalagang mensahe para sa ligtas na pagbabiyahe. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso. At himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumispeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring idulog ang mga pang-abuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign. Ang bawat isa ay may ambag para gawing vow-free ang Pilipinas. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Pagpapakumbaba, kaya ng ating Panginoong Jesus na isinilang sa sabsaban, gawin nating pagkakataon ang Pasko upang magpakumbaba, magpatawad, umunawa at ayusin ang sigalot sa kapwa para makapamuhay tayo ng masaya at payapa. Para sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Ang matapang na news anchor at komentarista, sasabak muli sa matinding isyung pambayan. Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay muling magsama-sama sa umagang ito. Mike Abel Live. Hitik na pagpabalita at pagtatalakay sa mga headlines mapapanood tuwing umaga. Simulcast on radio nationwide over Radyo Pilipinas. Mike Abel Live. Dito lang sa inyong People's Television. Health Watch, alertong pangkalusugan, mga paghahanda laban sa sakit ngayong tagulan. Iwasan ang leptospirosis. Huwag lumangoy, lumusong at maglaro sa baha. Gumamit ng bota kung talagang kailangan lumusong. At kapag mataas na ang tubig baha, sumakay sa mga improvised floating devices o rubber boats kung lilikas ng bahay. Mga palatandaan o sintomas ng leptospirosis, lagnat, panginginig ng katawan o chills, pananakit ng ulo, binti, kalamnan at kasukasuan, pamumula ng mga mata, paninilaw ng balat at hirap sa pag-ihi. Kung patuloy ang lagnat sa loob ng 2 araw, agad na kumonsulta sa doktor. Tandaan, ngayong tagulan, pangalagaan ang kalusugan. Huwag malito, dapat laging listo. Paghahanda. Tulad ng puspusang paghahanda natin sa pagdating ni Jesus na ating tagapagligtas. Maging pagkakataon sana ang Pasko upang mapaghandaan ang anumang hamon na darating sa ating buhay nang may ibayong pagtitiwala at pananalig sa may kapal. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko?
I really like watching cartoons and animations on TV and YouTube, but I never got a chance to make one of those. But when I was at the 4th grade, my teacher told me about this program called Scratch, where you can animate and make games. I was really fascinated on the possibilities that you can make animations and games. There's a lot of possibilities. But I feel like I need to learn more about Scratch. I really love watching cartoons, watching animations on TV and on YouTube, but I never got the chance to create one of those. But until one day when I was in the 4th grade, my teacher teach us how to use this program called Scratch. You can make animations and games on it. I was like amazed on the many possibilities to make games and animations. But I feel like I want to learn more about this application. So I started learning courses on this place called Scatchy. I learned a lot about Scratch on that place. And that's also the place where I knew about ASEAN Cyber Kids Camp. I knew this was once in a lifetime opportunity. I wanted to represent Indonesia. I want to show that Indonesia's young community are capable of making animations and games on Scratch with our creativity. I also want to represent Indonesia, that we can win this competition. That is why I joined. I met so many people on there. I learned all about their culture there. After winning 2nd place, I was really motivated on continuing to create animations and games on Scratch. So I started learning more and more, and in fact, until now, I still make animations. To all of you in Southeast Asia, stop wasting time playing games and watching animation. I encourage you to join this program. Do something that is useful, like learning how to code animations and play games. Imagination can be real if you make it real. Narito na ang PTV Balita ngayon. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos ang gift-giving sa Malacanang ngayon. Naroon ang ating kasamang si Alan Francisco para magbigay pa ng ibang detalye. Yes, Alan? Okay, Bea, ongoing itong gift-giving activity dito yan sa Malacanang para sa mga kabataan. At si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at si First Lady Liza Marcos ang nanguna rito. At ang programang ito, Bea, ay pinamagatang Balik Sigla, Balik Saya, nationwide gift giving ng Office of the President. Sa maikling speech ni Pangulong Marcos, sinabi niya na tradisyon na sa Malacanang pamahagi ng aginaldo sa mga bata tuwing Pasko. At hindi lang ito sa Malacanang ginagawa, kundi sa iba pang lugar sa bansa. Masaya ang Pangulo sa pakikipag-usap sa mga bata. Sabi niya pa, hindi kumpleto ang kahit anong Pasko ng mga Pilipino kung hindi nakikita ang ngiti at tuwa ng mga batang Pilipino gaya ng mga anak, apo at iba pang kabataan. Dahil hindi lang dito yan sa Malacanang kundi sa iba pang bahagi ng Pilipinas, dahil nais-anya ni Pangulong Marcos na mabigyan ng pamasko ang ating mga kabataan. Kanina, naghandog din ng pamaskong awitin yung mga bata kina Pangulong Marcos at First Lady Liza. At sa mga sandaling ito ay nag-iikot na, Bea, ang Pangulo at First Lady. Pinupuntahan yung mga bata na naglalaro ngayon. May mga padulasan kasi rito na sinet up for the kids. May libreng pagkain din para sa mga bata at refreshment o inumin. May mga pa-games. At kanina, Bea, nakita ko ay mismong sina Pangulong Marcos at First Lady Liza yung mismong nanguna sa larong pabitin sa mga bata. May mga nagpapapicture din sa Pangulo at sa unang ginang. Masaya
Bea, yung atmosphere dito dahil sabi nga nila, ang Pasko ay para sa mga bata. Live mula rito sa Malacanang, balik muna sa Bea. Maraming salamat, Alan Francisco. Samantala, nakatakdang bumisita sa Department of Justice United Nations Special Rapporteur, Mama Fatima Singhate. Ayon kay DOJ spokesperson Nico Clavano, layon niyang malaman ang hakbang ng Pilipinas laban sa sales at sexual exploitation ng mga bata sa bansa. Ipepresenta naman ni Justice Secretary Boying Rimulya ang papel ng gobyerno sa paglaban sa nasabing krimen. Sa Miyerkules, inaasahang magaganap ang nasabing pagpupulong. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow at like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Bea Bernardo. Magandang umaga. Hai, saya Haja Narmona Saliana Suzi, boleh dikenali sebagai Mona, selaku Presiden Malam Minggu Pusat Belia daripada Brunei Darussalam. So, Malam Minggu Pusat Belia adalah platform bagi para belia untuk menampilkan aktiviti mereka daripada hobi dan ditampilkan segala kreativiti mereka dengan inisiatif dengan berkarya, berjarah dan berlurih untuk menampilkan kepada orang ramai inisiatif-inisiatif mereka. Dan disitulah Malam Minggu Pusat Belia membantu belia-belia kita ni dan juga komuniti negara Brunei Darussalam dengan lebih kondusif menuju ke wawasan negara 2035. Okay, peranan saya adalah untuk memberikan kepada dorongan dan juga inisiatif kepada belia-belia dan juga komuniti di luar sana untuk mengeluarkan mereka daripada poverty, kemiskinan yang ada di Brunei Darussalam. So, pada tahun ini, Malam Minggu Pusat Belia adalah tahun kedua untuk mengikuti Day of Action dengan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan itu, kami ada menjalankan beberapa aktiviti-aktiviti kesukarelawan untuk membantu komuniti dan juga kepada vulnerable group yang ditarget. Sepertinya adalah komuniti di Kampung Katok B, yang mana kami membina jati diri dorang, mendisiplinkan dorang dengan kebersihan dan juga budaya sehat. Seperti aktiviti-aktiviti yang dijalankan adalah seperti hiking dan sambil itu beriadah juga, memperkenalkan sesama sendiri orang because of COVID-19 kita ni tersekat dengan keluar di sana. Antara aktiviti yang akan diadakan juga adalah aktiviti senam riadah bersama dengan pelbagai grup yang kami target adalah belia-belia dan juga beberapa komuniti daripada luar sana. Jadi perkumpulan ini adalah orang dikatakan perkumpulan yang sehat dan juga memberikan networking kepada sesama sendiri. Seperti yang kita tahu, maskot SEA Games Brunei pada tahun 1999 adalah Awang Budiman. Jadi pada aktiviti projek-projek Day of Action 2020, Malam Minggu Pusat Belia akan menyerapkan apa itu Awang Budiman dan siapakah Awang Budiman, kerana belia-belia masa sekarang masih belum mengetahui siapakah Awang Budiman. Dari di sanalah kami mengajar indirectly approach of pemahaman apa itu Awang Budiman dan siapa Awang Budiman. Dan projek kedua adalah membantu kesedaran terhadap orang ramai dengan menerima golongan-golongan daripada Down syndrome. Kerana Down syndrome mereka juga manusia, mereka juga punya perasaan dan juga mereka ingin kata orang
kira di penerimaan daripada orang ramai kerana mereka pun ingin bekerja, mereka pun ingin berdikari sendiri seperti orang lain juga. Jadi Malam Minggu Pusat Belia dalam projek ini create awareness untuk membantu mereka-mereka tersebut dengan harapan dan hasrat impian daripada golongan Down payment mereka. Pasal mereka juga perlukan bantuan seperti ini di negara kita ni sendiri. Kalau bukan kita ni yang bertindak seperti ini, siapa lagi kan? Sedikit pesanan kepada negara-negara ASEAN di luar sana, berharap agar kita dapat mencontohi sesama sendiri dan mengikuti segala aktiviti yang bermanfaat ni kepada kita ni semua. Jadi kemungkinan kita ni dapat orang exchange ideas, topik pengetahuan ataupun macam mana untuk menaikkan, mempertabatkan lagi cara orang memang about breaking of the poverty of cycle is not easy out there. Everything, I think almost everywhere in ASEAN we face the same thing, but I hope and I wish that this is one of the way that we can tackle this problem as an Asians, one nation, one country, one we unite together. I am Mona Seliana, a Bruneian, and this is my ASEAN story.ឈ្មោះធីសុភាមានអាយុ28ឆ្នាំមកពីខេត្តកំពង់ចាមជាកូនកសិករមួយរូបតែបច្ចុប្បន្នស្នាក់នៅរាជធានីភ្នំពេញបច្ចុប្បន្នខ្ញុំកំពុងធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុន PTV ពេលនោះទទួលបានមេដាយសំរឹទ្ធពេលនោះគឺគិតជារំភើបមែនតើគឺចង់និយាយថានិយាយអត់ចេញដោយសារយើងប្រឹងខំពីមុនមករហូតបានសម្រេចជោគជ័យមែនតែទទួលបានជ័យជំនះមេដាយសំរឹទ្ធនៅក្នុងកម្មវិធីប្រកួតជំនាញម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកាលពីឆ្នាំ2016ហើយរយៈពេល3ថ្ងៃហ្នឹងពួកយើងប្រឹងប្រែងធ្វើការផលិតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មតូចមួយទៅតាមវិញ្ញាសាដែលបានចែងហើយពួកយើងបានជោគជ័យមែនកម្មវិធីប្រកួតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិហ្នឹងគឺគេតម្រូវឲ្យយើងហ្នឹងធ្វើដំឡើងលក្ខណៈថាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មមួយខ្នាតតូចដែលអាចដំណើរការទៅបាន 3-4 របៀបដូចជារបៀបការចាប់បង្គំចាប់ជញ្ជូននៅវត្ថុមួយទៅដាក់វត្ថុមួយហើយពួកយើងក៏ធ្វើបានជោគជ័យមែនដូចជាការធ្វើហ្នឹងបានរបៀបរៀបរយតាន់ពេលវេលានិងធ្វើបានត្រឹមត្រូវច្រើនក្រោយពីការប្រកួតវិញគឺជំនាញរបស់យើងមានការកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមានសមត្ថភាពធ្វើមេកានិកហ្នឹងបានល្អការតបណ្ដាញអគ្គិសនីបានស្អាតត្រឹមត្រូវនិងការសរសេរប្រូក្រាមគឺគិតបានល្អនិងត្រូវជាងមុនហើយកម្មវិធីទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងកាន់តែច្រើន
ហើយរយៈពេលដែលខ្ញុំប្រឡងមកពីប្រឡងវិញគឺខ្ញុំបានចាប់យកជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាចាំដរក្រុងងុយតាំងពីឆ្នាំ2016រហូតដល់2018ខ្ញុំបានបង្រៀនសិស្សនៅជំនាញផ្នែកគិសនីផ្នែក program ផ្នែក mechanic ហ្នឹងដើម្បីឲ្យសិស្សចំនួនក្រោយហ្នឹងបានស្គាល់និងបានដឹងថាបច្ចេកវិទ្យាយើងគួរតែដើរទៅមុខក្រោយចប់លក្ខណៈធ្វើជាគ្រូខ្ញុំបានបន្តអភិវឌ្ឍខ្លួនខ្ញុំហ្នឹងទៅរកបទពិសោធន៍បន្ថែមទៀតនៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Milibia ដែលជាក្រុមហ៊ុនផ្នែកសង្វាក់ផលិតកម្មស្វ័យប្រវត្តិដែលត្រូវនឹងជំនាញរបស់ខ្ញុំដើម្បីនឹងបង្រឹងសមត្ថភាពកាន់តែខ្លាំងឡើងពីព្រោះការធ្វើការងារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគឺជាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មដែរប៉ុន្តែលក្ខណៈធំធ្វើឲ្យយើងនឹងបានស៊ីជម្រៅនៅក្នុងកម្មវិធីការគិតសេ program ការដំឡើង mechanic ការដំឡើងអគ្គិសនីនឹងតាមខ្ញុំធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុននេះគឺខ្ញុំខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការដើម្បីទទួលបានបទពិសោធន៍និងបង្កើនសមត្ថភាពខ្ញុំកាន់តែខ្ពស់តាមរយៈរៀនច្បងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនតាមរយៈការសិក្សាតាមរយៈការប្រកួតប្រជែងជំនាញអាស៊ានថ្នាក់អន្តរជាតិពីមុនគឺបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនឹងមានក្តីប្រាថ្នាទៅថ្ងៃអនាគតគឺចង់ផ្នែកកាត់ជាលក្ខណៈក្រុមហ៊ុនតូចមួយដើម្បីដល់សេវាកម្មខាងផ្នែកស្វ័យប្រវត្តិកម្មពីព្រោះវិស័យកសិកម្មឧស្សាហកម្មតាមរោងចក្រនីមួយៗមិនសូវមានបច្ចេកវិទ្យានេះទេដូច្នេះគឺយើងអាចបង្កើតជាក្រុមហ៊ុនដើម្បីផ្គត់ផ្គង់នូវជំនាញបច្ចេកវិទ្យានេះទៅតាមតម្រូវការការប្រកួតជំនាញអាស៊ានហ្នឹងគឺបានផ្លាស់ប្ដូរជីវិតខ្ញុំហ្នឹងដើម្បីឲ្យខ្ញុំហ្នឹងមានការងារសមរម្យធ្វើមានលក្ខណៈបទពិសោធន៍ដើម្បីស្វែងយល់ពីការងារនិងអាចចែកចម្រៀងនៅបទពិសោធន៍ហ្នឹងទៅដល់សិស្សទៅដល់មិត្តរួមក្រុមការងារខ្ញុំឈ្មោះធីសុភាជាជនជាតិខ្មែរនេះជារឿងរ៉ាវអំពីអាស៊ានរបស់ខ្ញុំ My name is Serena Sesombat. I'm the managing director of Snu Coffee player based in Laos and operating since 1994. When Mr. Sinuk, the founder, created the company, his aim was to contribute to the development of the country. So he wanted to develop an activity which would contribute to creating jobs in the community and also highlight a key resource from Laos, which was the coffee. So the main focus at the beginning was really agriculture, developing plantations and exporting green beans. Then we quickly saw that there was an untapped potential for Lao coffee. So he decided to diversify activities and moving into roasting activities and also retail, meaning that he started to open coffee shops both in Paksay and progressively in Vientiane capital as well.
By developing these roasting and retail activities, the brand Sinuk Coffee came up, and this was one of the first coffee brands in Laos. Developing this first coffee brand in Laos was a key milestone for the company. It really established our ambition to highlight the fact that Laos could make product and export it eventually to the world. And at the same time, I would say, still continuing our mission to creating jobs and highlighting this key resource of Laos that we were mentioning before, which is the Lao coffee. As I joined the company 6 years ago, I immediately understood that being part of ASEAN was a key point for us and that we should leverage on this. So right from the beginning, I immediately took the opportunity to show our company capability on every platform that was offered to us. For example, in 2017, when we had the opportunity to compete into the ASEAN stage for the ASEAN Business Awards, I immediately stepped into this. So we applied as a Lao company for 2 awards that were the ASEAN Women Entrepreneur Award, and the second one was SME Excellence. I fortunately, got the ASEAN Women Business Entrepreneur Award. So I was so proud, and I really wanted to highlight the achievement of the company. And our Women Entrepreneur of the Year is... From the Lao People's Democratic Republic, Serena Sisombat Hervey of Sinuk Coffee. This award recognizes the outstanding women in business who have demonstrated significant success through leadership, market positioning, and company performance. How I got this award is that I was showing how the company had been doing over the past few years, and so also showing the plans for our business to shine on the ASEAN market over the next year. And that was a significant milestone for us, I would say. So since then, our company still keeps some activities in ASEAN. We're trying to develop partnerships, keep in contact with the coffee industry in the region as well. And that's quite important to leverage on this network, because it's also how we elevate our knowledge and gain access to some knowledge that is useful for us to also expand our activities. Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso at himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumespeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring idulog ang mga pang-aabuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign. Ang bawat isa ay may ambag para gawing vow-free ang Pilipinas. Pagmamahalan. Love makes the world go round. Higit sa material na bagay na makakuha natin bilang regalo, walang kasing sarap ang magbahagi ng pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan at kapwa ngayong Pasko. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? Sa paglipanan ng maling balita, dito ka na sa Subok at Totoo. Kumpletong pagtatalakay sa mga usaping pambayan at mga programa ng pamahalaan. Dito nyo malalaman.
Samahan ang veteranong mamamahayag na si Aljo Bendijo sa Public Briefing. #Laging Handa PH. Lunes hanggang Biyernes sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Disaster Watch, pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang bansang nagkakaisa, sama-samang babangon muli. Yan ang patuloy na isinusulong ng ating pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Magandang gabi, Pilipinas. Sa ngalan po ni Attorney Mico Clavano. Ako po si Audrey Goriseta at ito ang The Chatroom. Taganak kung tawagin ng mga lokal. Isa rin po ito sa mga isla na matatagpuan sa Sulusi sa southwestern tip ng bansa. Ayon sa 2020 census ng Philippine Statistics Authority, aabot sa 5,683 ang kabuuang populasyon ng 5th class municipality na mas kilala sa tawag na Philippine Turtle Island. Ito din ay tinuturing na isang special district ang probinsya ng Tawi-Tawi. At ngayong gabi, makakasama po natin si Philippine Turtle Island Mayor Muhammad Faisal Jamalul. Mayor, magandang gabi po at welcome sa PTV. Maraming salamat po sa pagpapaunlak. Sir Audrey, magandang gabi at maraming salamat po sa pag-imbita niyo po sa akin dito sa inyong studio po. Okay, ang una po nating katanungan para sa kaalaman ng ating mga kababayan na hindi masyadong pamilyar sa inyong lugar, bakit po tinatawag itong Philippine Turtle Island, itong isla ng Taganak, at gaano po ito kalayo? Ito isang part of the Tawi-Tawi, itong Turtle Island. So, una-una tinatawag po siya ay Turtle Island bilang sanctuary o pugad ng ating pawikan. Kaya nga tinatawag po siyang Turtle Island. At ang lapit natin po sa Sabah, Malaysia, 20 minutes na lang po, nagpapangita na po kami. Okay, bilang isa pong remote island sa ating bansa, paano po yung mga kabuhayan dito ng mga lokal? Ano po ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng hanapbuhay?
Ang kabuhayan ng ating taumbayan po ay madalas ay fisherman. May mga kunting negosyo-negosyo sila ng mga maliliit na sari-sari stall po. Agriculture, tourism. Yung mag-i-ecotourism po tayo, sir. Kasi yan ang aking pangarap. Kaya nga magkaroon po tayo ng connectivity sa prepare sa ating ecotourism. From Sandakan to Taganak, Bungaw, Hulo, Basilan, in Polio, Cotabato. Barm area po. At may isa pa po tayong ibibiyahe. Isang pass club po from Sandakan, Taganak, Mapon, in Brooks Point, Palawan para sa ecotourism po. At kaya nga po ito gagawin natin po to magigitwi po tayo. Madalang po, Mayor, na kaming mga taga-NCR, nababalitaan namin yung mga pangyayari sa inyong lugar. Sa inyo pong munisipyo, ano po yung madalas na problemang inyong kinakaharap? Ang madalas ng problema, sir, pag sa typhoon po, hindi lang kami madalas na natatamaan po. Pero ang madalas pag panahon ng amihan, ito po ay lagi po natatamaan ng aking isla. So, nakakaraos pa rin po kami sa paghahanda ang aking municipal disaster po. Sabi daw nila, dyan daw po sa inyong isla, Turtle Island, wala daw pong mayaman at wala ding mahirap. Pantay-pantay daw po dyan. Bakit po ganun ang sinasabi sa lugar na yan? Dahil po sa aking taumbayan, una-una sa panahon ng aking mayor, tinuturuan ko po sila upang masipag maghanap buhay at para sa kanilang anak sa mga magandang kinabukasan. Kaya nga, tinatawag walang mahirap, walang mayaman, katamtaman ang kanilang hanap buhay po dyan. Anyway, kahit saan po, mayroon naman yan pinakamahirap. Pero sa panahon ko nagiging mayor, ang gusto ko lagi ko po sinasabi sa kanila, baliktarin natin po ang pangyayari. Una-una, sa panahon ko gusto ko maging maraming mayaman. Bakit po? Sir, ang mga ganyan, katulad namin mayor sa bayan, karamihan mahirap ang taumbayan natin. Ang problema, saan sila tatakbo sa katulad namin. Pangalawa, inaano ko po sila maging profesional lahat. Bakit? Dahil nakapakalayo ang aking munisipyo, ang gusto ko magiging guro, magiging doktor, sa lahat maglingkod sa bayan, taga Turtle Island lahat. Yan ang aking pangarap sa aking taumbayan po. Pero sa kaalaman ng lahat, ito po yung first time ninyong panunungkulan bilang alkalde, tama po ba? Yes po, sir. By second term ko na po to. Oo. Okay, mga kababayan, mas kikilalanin pa po natin si Mayor Muhammad Faisal Jamalul sa pagbabalik ng The Chatter. Pagsasaya. Sa dami ng mga problemang ating hinarap at nalampasan, deserve nating magsaya at magpasaya sa araw ng Kapaskuhan. Hindi kailangan maggarbo ha. Ang tunay na mahalaga ay makapagdulot ng simpleng ngiti sa ating kapwa-tao. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Bayan, nagbabalik po ang The Chat Room. Kasama pa rin po natin si Mayor Muhammad Faisal Jamalul ng Tawi-Tawi. Sa Tawi-Tawi po kayo ipinanganak. Yes, Bakit po kayo, ano pong nagtulak sa inyo para tumakbo sa politika? Unang-una po, yung neighboring country natin, naghahanap sila kung sinong magiging mayor sa mga close island natin, katulad ng Sabah, Malaysia, upang magkaroon po tayo ng katahimikan, ng kapayapaan po sa nung araw, una-una po yan ang ating nagiging mayor po tayo at taumbayan din, ginusto po tayo magiging mayor po doon, sir. Since kayo po pinanganak sa Tawi-Tawi, ano po yung mga kinalakihan yung problema na gusto nyong i-address na ngayon ay alkalde na po kayo? Sir, nung araw, galing sa mahirap din po yung aking tatay sa mga kwento nila. So hanggang nakipagnegosyo ng mga Seaweed Kupras nung araw, hanggang pinaral po kami, hanggang umabot po kami, hanggang
Yung yapak ng aking tatay na bilang negosyante. Yun po ang aking nagagawa. Bago dumating po ako, naging mayor ng bayan ng Toltol Island po. Mayor, ano po ang plano ninyo? Sinabi nga natin medyo malayo yung lugar ninyo, no? Paano po ninyo mapapaasenso yung estado ng mga kababayan nyo doon? Una-una, nakapaka-importante nakikita ko po, sir, sa aking munisipyo, yung ecotourism po. Bagi-gateway po tayo. Kasi ang gateway po, nakapaka-importante sa ating neighboring country. Ang gusto kong mangyari, pag gateway po na tayo, nakapakalaking tulong po yun. Kasi katulad ng lubalabas, pumapasok, magiging front door na po ang aking isla ng Toltol Island. Alam mo, while watching some videos online, nakita po namin na napakaganda nga, no, ng mga shore sa inyong lugar. Paano nyo po planong i-develop ito? Dahil meron conception sa ating bansa, no, lalo na sa inyong lugar na baka makidnap lang kami dyan, baka mabiktima kami ng terrorism. Paano natin papalitan yung ganong impression sa inyong lugar? Ganito po yan, sir. Totoo nung mga panahon nung araw. Tama yan. Pero sa panahon namin ngayon, una-una kasama ko po ang aking gobernador, si Gobernador Mang Sali, naglingkod sa bayan ng Tawi-Tawi. Most especially ako po sa bayan ko, municipality ng Toltol Island. Una-una po, itong tinatrabaho ko, yung peace and order natin, kapayapaan natin sa kaya nga nag-iisang kami ng counterpart natin, yung government ng Sabah. Sabay-sabay po kami, bantay ng border namin. Walang makalusot ng tinatawag na kidnapping sa panahon na yan. So sa awan yan, sa panahon ko po wala po nangyayari. At nakapaka-peaceful na po. Hindi lang Toltol Island, kasama na po ang buong Tawi-Tawi. Okay. So iniingatan niyo po yung border. May mga balita rin po noon na nagkakaroon din po ng human trafficking dahil malapit nga lang po ito sa Sabah, Malaysia. Tama po yan, sir. Nung araw, panahon ng panahon pa. Pero may tinatawag po doon na mga inter-family. Ang mga inter-family po, kaya nga magigitwi po tayo. Ang inter-family po na tinatawag, yung mga family nila doon. Pero sa human trafficking sa panahon natin, sa panahon ko po, sir, wala na yan, wala nang pumapasok labas doon sa aking mismo ako talagang magiging kalaban nila niyan. Okay. Ito po, minsan usapin ito lalo na sa mga border, no? Paano nyo po nakokontrol yung pagpasok ng mga illegal na droga? Kamusta po ang datos? Mataas po bang rate sa inyo o mababa ng mga drug users at mga drug peddlers? Sa ngayon, sila magda-drug free na po tayo sa mga sa ating bayan at taong bayan. At nakokontrol namin, pare-parehas kami yung sinabi ko po ng counterpart natin. Yung monitoring ng aking munisipyo at monitoring ng counterpart natin ng Sabah, Malaysia. Pare-parehas po kami na nagbabantay niyan at advance. Walang makapasok, walang makaano. At nakapakasubra ang higpit ko na tinatawag niyan. Kasi most especially sa aming mga Muslim, kung tutusin, ang pinakabawal na gamot talaga. At nakakasira ng ating kinabukasan ng ating taumbayan. Okay. Kung mahigpit po kayo sa border ng Toltol Island, ng Tawi-Tawi, kamusta po yung inyong coordination at relationship sa Sabah, Malaysia? Ang coordination at kung may mga masasamang balita, sila at tayo, nagkakaisa po tayo. At binabato nila po yung masasamang report o kung ano po ng nakukuha nilang masasamang report. Tayo naman, ganun din. Kaya nga yun, ang relationship natin po nakapakagandang. Kaya nga yung plano natin, ibalik natin po sa ecotourism at gateway, kasama natin po sila. Dapat magiging ecotourism ang ating munisipyo ng Toltol Island po. Well, Mayor, kanina mo pa ipinagmamalaki na talagang ecotourism ang Toltol Island. Sa isang individual o turista na magtutungo sa inyong lugar, ano po ba yung dapat unang hanapin at ano dapat yung unang makita? Ayan, pa yan po, sir, pa rin na incabig, pa yan. Pero ang makikita dyan, una-una, yung big potential natin po. Yung pawikan natin. Pawikan. Na lumalangoy o kung anong pwede, payagan tayo ng DNR
sa island hopping natin ng pawikan natin, nangingitlog at diving area, mamimingwit ang tao, hindi lumalayo, andyan na kasi may mga isla tayo, sanctuary po dyan, sir. Handa po, yun ang hinahanda natin po para sa ecotourism. Alam niyo po, ang iniiwasan natin kapag uusapan yung mga tourism spots, yung hindi siya masira ng komersyo. Pag masyadong nagiging commercialized at talagang dinudumog ng mga tao, nasisira. Paano niyo po planong protektahan ng inyong lugar sakaling talagang magbunga na yung pinaplano niyong turismo sa inyong lugar? Tungkol sa natin, sir, may mga guideline din po tayo. Una-una ang ating, may mga protected area po yun. So may mga guideline po tayo, sisunod natin kung anong hindi pwede, kung anong pwede. Pero kaya natin ng pangalagaan at maprotektahan ang ating pang-ecotourism po. Alright. Ito naman po ang ilang issue na may kinalaman sa Turtle Island, and we want to ask for your point of view, stand and clarification, or how would you like to address the issue. Narito po ang statement. Maliit po ang budget ng inyong munisipyo. Kamusta po ang suporta mula sa provincial government of Tawi-Tawi sa inyo in terms of infrastructure, budget, at sa kalusugan? Totoo yan, napakaliit. Pero una-una din po ako pinabayaan ng aking gobernador at ng BARM. At kung iniisip ko po, pinakamaliit na munisipyo pero ako ang pinakapalangga nila sa suporta lahat ng katulad ng nakaraan COVID-19, yung support ng ayuda, lahat. Andiyan na po. Hindi nagkulang ang inyong gobernador? Hindi nagkulang. Lagi tayo at naisip niya po at lagi na po sinasabi sa lahat ng munisipyo, ang Turtle Island di na pabayaan kasi nasa dulo ng Pilipinas. At maliit. At wag po kayong bibitiw, mas malalim na talakayan pa ang ating gagawin kasama si Mayor Muhammad Faisal Jamalul dito lang sa The Chat Room. Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Bayan, nagbabalik po ang The Chat Room at kasama pa rin po natin si Mayor Muhammad Faisal Jamalul. Sir, balita namin nung araw ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ang kanyang buong pamilya ay bumisita na rin sa Turtle Island. Yes po, Sir Rudy. Yung panahon po ng mayor ng aking lolo, si Mayor Hassan Yusuf po, sila po ay kasama ang kanyang pamilya. So, ang time na yon 9 years old po si BBM. Ang ating Pangulo, 9 years old, batang-bata pa. Kaya nga yung nakikita niyo yung address ng Turtle Island, siya po ay laging, tinatanong niya po ako, yung mga Imelda Bates na gibaptize ng kanyang ina, kung nandoon pa ba. Kaya nga ang sabi ko sa kanya, Sir, nandoon pa. Kaya nga, pag nagkakapangulo ka na at saka naging pangulo ka na ngayon, i-develop natin ang Turtle Island. Nung araw, merong binindisyonan o pinangalanan si dating First Lady Imelda Marcos ng mga Imelda Beach sa inyong lugar. Yes po. At hanggang ngayon, existing pa rin yun? Yun po. Yun, nandun pa rin. Ngayon, sa inyo pong pag-uusap sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ano po yung inaasahan ninyong suporta mula sa national government papunta sa inyong munisipalidad? Naniniwala po ako at nag-schedule din po siya yan na yung suporta, yung plano natin po mag-ecotourism, siya po ay isang inaasahan ko at maasahan ko po yun kasi nakapagagandang alaala po ang aking munisipyo. Sinabi niya po nung araw, magiging na siya, gawin natin po yan, baka Little Singapore. At ako naman po bilang alkalde ng Turtle Island, pakiramdam ko po, hindi pangalan ng aking munisipyo ang dala kong magiging alkalde ng bayan.
dala ko ang pangalan ng Pilipinas dahil nasa tapat po tayo ng ibang country. Dapat kinuwento ko kay Bibim nung araw, sabay-sabay po tayo at tulungan niyo po ako. Ipakita natin ang ating last island ng Pilipinas sa ating neighboring country. Ipagandahin natin kung anong dapat magagawa natin po. Okay, medyo ambitious po, no? Little Singapore. At hindi lang kailangan ng suporta mula sa national government, kakailanganin niyo rin po ang suporta mula sa mga private sector. Ano po ang plano niyo para makapag-imbita kayo ng mga investor sa inyong lugar? Una-una po yung yung plano natin, investor natin sa mga ecotourism natin. At kakaroon po tayo ng gateway. Kasi pag gateway tayo, mga duty ng taxis sa Kabadang Bayan po, isa pa rin po yan na uunlad ng aking munisipyo. Kaya nga gagawin natin po yan. Sa ngayon po ba, kamusta yung tourist arrival sa inyong lugar? Sa ngayon, hinaharang ko pa po, sir, kasi wala pa po tayong kuwan. Kung hindi ko hinaharang ang kuwan, kasi yung connectivity natin po, hindi natin pa naumpisahan. Yung natin, yung national, international natin. Pero, yung mga local turista natin pumupunta, lagi na silang bumibisita, most especially sa mga government Pilipinas natin, at lagi sila bumibisita sa akin. Tayo po yung maiba po tayo ng usapin, Mayor, tayo po yung nasa gitna pa rin ng pandemya at meron pa rin health crisis. So, kulang po ng mga kababayan tayo ng mga nagpapabooster. Sa inyo pong lugar, kamusta na po yung current situation ng pandemic? Sir, sa aking munisipyo at taong bayan, sinabi ng doktor ng yung munisipyo ko po ang #1 nakapakaraming vaccinated na taong bayan ko po. Bukod po doon, paano po yung mga naapektuhan naman ng pandemya? Mayroon po bang mga nawalan ng trabaho nitong huling 2 taon? Nakapakaraming nawalan ng trabaho, sir. Una-una, iniingatan natin po yun at nirespeto natin din yung batas. So, kahit ganun, nawalan sila ng trabaho dahil sa COVID-19 natin, pero nakakaraos pa rin po sila. Mayor, sa susunod na 3 taon, ano po yung nakikita niyong direksyon na patutunguhan ng inyong munisipalidad? Yung nakikita ko po, yung direksyon natin na ipagpatuloy natin ang plano ng ating, una-una yung development ng ating munisipyo at ang yung ecotourism at yung kapayapaan po ng aking, kailangan po ipagpatuloy. Kasi nakapaka-importante po yun. Ang kapayapaan, kung hindi natin po napupokus, hindi mangyayari po ang lahat. Okay, bagamat hindi po namin masyado nababalitaan ang inyong lugar, meron po bang naitatala na mangilang-ilang kaguluhan pa rin sa Tawi-Tawi? As of now, wala nang nangyayari. Most especially sa aking munisipyo ng Tortol Islands. Wala na po. Okay, marami pa po tayong tatalakayin. Diyan lamang po kayo dahil magbabalik pa po ang The Chat Room. Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Register na sa etravel.gov.ph o iscan ang QR code. Sagutin ang online form para sa inyong personal profile, travel details at health declaration. At i-download ang QR code na ibibigay sa iyo. Ang e-travel registration ay libre at maaaring magrehistro sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Maginhawang paglalakbay, mga minamahal naming biyahero. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay.
Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Bayan, nagbabalik po ang The Chat Room at kasama pa rin po natin si Mayor Muhammad Faisal Jamalul. Ito po, pag pinag-usapan po ang inyong lugar, Turtle Island, so mga pawikan, paano niyo po ito pinapangalagaan? Ito po ba natural lang na dumadami o may nag-aalaga dito? At sino nagbabantay? Dahil maaring, alam niyo, yung mga illegal poachers, baka manguha ng mga pawikan. Dalawa kasi yan, sir. Una-una, may tinatawag po tayo isang isla natin, sanctuary. Ang sanctuary, binabantayan po ng ating tinatawag Bantay Bayan at Task Force Pawikan. So doon, ang ating pawikan, pinapabayaan natin na pipisa mag-isa, lumalangoy sa mag-isa. Tapos yung pangalawa, yung tinatawag na archery. So archery parang ginagawaan ng kwan. Doon siya pinapipisa. And then, yun ang pinapa-experience namin sa mga bisita namin. Nagre-release sila ng hotlings, yung anak ng pawikan. Yun ang pinaano namin sa mga taong bumabisita sa amin. At yung pambato natin sa mga mag-ecotourism po tayo nung pagdating ng araw. So, ibig sabihin, yung mga turista, pwede nilang ma-experience yung makasama itong mga pawikan na ito at mahawakan man lang sila? Pwede. Kasi pag nagre-release ka ng maliit ng pawikan po, sir, ginaganyan mo may... yan mo to talaga. Hinawakan mo talaga na kasi ngayon, pag malapit na sa kwan... Ihahatid ng turista sa mga at saka dagat. Mag-isa na silang gumapang sa dagat. Okay. So, ano po ba yung mga dapat abangan na mga festival o mga kaganapan sa inyong lugar? Mayor? Ang mga nakapakalaking festival po sa amin sa loob ng isang taon po. Una-una yung October 16 na tinatawag namin adlaw ng Turtle Island. Ibig sabihin araw ng Turtle Island. October 16 po 'yon. At pangalawa, itong pinakamalaking event namin at pinagdidiwang ko po talaga yung May 23, adlaw ng pawikan. Ibig sabihin araw ng pawikan sa May 23. Kaya nga anytime po kayo, kahit sino po kayo. Para sa mga kababayan natin na excited, na marinig mula sa alkalde ng Turtle Island, yung mga magagandang tanawin dyan at mga kaganapan, paano ba pupunta patungo sa inyong lugar? Dahil dulo ng Pilipinas mula sa Maynila, halimbawa. Kaya nga ang pinopropose ko po to, sir, na mula sa Maynila to Kinabalu, Kinabalu to Sandakan at balang araw magpapaskrap po tayo or speedboat 20 minutes lang po sa aking munisipyo. At mayroon pa naman tayong local biyahe nang gagaling sa Buanga to Bungaw, Tawi-Tawi and then to Turtle Island. Lansa po at saka speedboat din po para makarating. Sa nakikita ninyo po, ano ba yung mga paboritong kainin dyan ng mga turista pag bumibisita sa Turtle Island? Sir, nandoon ang mga klaseng-klaseng ng seafoods katulad ng lobster. Lobster? Yes, at saka yung tiger prawn, wala sa lahat nandoon sa akin. Yung nakapakalaking sumpo na tawag yun, parang lasa rin ng lobster. At nandoon lahat ang tinatawag na masasarap na seafood sa akin. Well, pag dinala na yan sa Maynila, iba na yung presyo. Talagang
Mataas na, kaya bibihira kami makatikim ng mga ganyan. Ibang-ibang na, sir. Kasi pagdating dito, magta-times 3, times 5 na yan. Well, anyway, sir, bilang pong panghuli, Mayor, ano po ang dapat asahan sa inyong pamumuno sa susunod na 3 taon? Ang maasahan lang po sa akin, para sa akin po, i-maintain ko po ang ating peace and order at yung aking pangarap, magtagumpay. Magiging ecotourism tayo at gateway. At hindi yan para sa akin, para sa ating taumbayan at saka sa pangalan ng buong Pilipinas po. Muli, maraming salamat po, Mayor Muhammad Faisal Jamalul, sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon at sa mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong gabi. Ako rin po, sir, nakapakaraming po salamat una-una sa iyo, Sir Audrey, at sa buong PTV Poll. Nakapakaraming salamat at tiwala at sa pag-interview niyo po sa akin. Anytime po ako kung kailangan niyo. Bilang responsableng mamamayan, mahalagang magkaroon tayo ng malawak na kaalaman tungkol sa pamahalaan at sa mga pangyayari po sa ating bansa. Kaya naman, ugaliing tumutok dito lamang sa The Chatroom. Ako po si Audrey Goriseta. Magandang gabi, Pilipinas. Pagpapahalaga. Isa sa pinakamagandang mensahe ng Pasko ay ang mensahe ng pagpapahalaga, hindi lamang para sa ating mga kinalakihang tradisyon, kundi para na rin sa ating mga mahal sa buhay na hindi natin napag-uukulan ng panahon. Ngayong Pasko, maiparamdam sana natin sa kanila kung gaano sila kahalaga sa ating buhay. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ladies and gentlemen, please stand for the Philippine National Anthem and the Doxology to be led by Ms. Maan Chua. Dakilang manlilikha, narito po ako. Bunga ng pag-ibig sa palad ng mundo. Puso'y umaawit, awiting alay ko. Salamat sa inyo.
sa hayop at halaman, sa ulan at hangin. Salamat sa kaibigan at sa kapwa-tao ko. Salamat sa inyo. Bawat sandali ng buhay ay ligaya. Bawat hininga ay tunay na biyaya. Bawat pagsisikap ay may gantimpala. Dakilang manlilikha, narito po ako. Bunga ng pag-ibig sa palad ng mundo. Puso'y umaawit, awiting alay ko. Salamat sa inyo. Amen. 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 Bayang magiliw, pelas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa matulubig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong buhaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nanininig. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwag, hatid magsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may mag-aapi at mamatay ng dahil sa'yo. Good evening, everyone. I'm Isa Liton, your host for Dance Exchange on Air. We would like to say thank you once again to Miss Maan Chua for that beautiful rendition of the Philippine National Anthem as well as our doxology. It's a lovely way to begin tonight's episode, don't you think? By the way, Miss Maan Chua is the composer and singer of Sayaw, the music for the Unity Dance. Have you posted your photo or video yet? Well, if you haven't, please do. And don't forget the hashtag NCCA Unity Dance. All right, so just last weekend, we launched episodes 1 and 2 of Dance Exchange on Air. And I hope you've seen how choreographers and dancers put together ideas on how to contextualize folk dances, allowed contemporary dances to bring out inner aspirations and emotions, and even witnessed how hip-hop dancers communicated not just thrilling energy, but hope. And that's only the first 2 episodes of Dance Exchange on Air, and I hope it already made an impact with you. We hope you agree with this saying by Amelia Atwater Rhodes. She's a famous American author of fantasy and literature art. She says, "In a society that worships love, freedom, and beauty, dance is sacred. It is a prayer for the future, a remembrance of the past, and a joyful exclamation of thanks for the present." And these truly were manifested in the first 2 episodes of Dance Exchange on Air. And tonight's episode, we aim to continue remembering the past and giving joyful exclamation of gratitude and prayer
for the future as well as the here and now. So, let's welcome the first set of performers. Agila by Teatro Ambahanon, Pasan Saging by Busilak Dance Theater, Inagta by Norsu Kabilin Dance Company, Noipi by Santiago City Balamban Cultural Dance Troupe, Quarantine by Movement 1111 Glan Performing Arts, and Ili Ili by Kawilihan University of San Agustin Dance Troupe. Nais kong lumipad tulad ng agila at lumutang-lutang sa hangin, magkaroon ng pugad sa puso ng kagubatan, ngunit ito ay panaginip lang, maaaring di matupad. Pagkat ang kagubatan ay unti-unting nawawala, mga puno nito ay nanginibang bayan, at pag walang puno, wala na ring mapupugaran. Pag ang agila'y walang pugad, wala na siyang dahilang lumipad. O haring ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. Kung nais mong makakita ng agila, huwag kang tumingala, tumitig sa langit, pagkat ang mga agila nito ang ating bayan. Ang iba'y nabihat na, ang natitira'y bihirang magpakita. Tiniklop na nila ang kanilang mga pakpak, hinubad na nila ang kanilang mga plumahe. Sila'y nagsipagtago sa natitirang ugat, ang lahi ba nila'y tuluyan ng mawawala. O haring ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. O haring ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. Handuraw is a Hiligaynon term meaning remembering the way of life of Kabangkalan natives in the past. The Pasan Saging is a dance that reenacts the barter trade and the carrying of bananas and other crops by mountain dwellers through balsa into grand houses of the elite hacienderos, who are fond of tertulias and lavish celebrations.
Masibali! Ang Pangulo sa Kauntaan. Di ka pa sa bukid. Itugong mi diri. Arong simba sa among mahal na patron na si Senyor San Nicolas. Among maluluwas. Matul ba mga agta? Matul! Para parihara magkani. Kabalo mo gano? Ngano? Kaya ako naman usa. Matul pa ang mga akta. Matul! Viva Señor San Nicolas! Viva! Tingnan mo, iyong palad, kalyado mong kamay, sa hirap ng buhay, dami mong problema na kung pangmiti, no'y pikang nga astig. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot sa balilo patalim, sa bakas ng madilim. Sisip
amazing number of Filipinos work in our NHS, helping everybody. So thank you to all the Filipinos doing all this amazing work. There is only one thing we say to the God of death, not today. Huwag po kayo susuko, bayani po kayong lahat. Sabi nila may anting-anting po, pero di nila alam na ang Diyos ang dahilan. Hoy, Pinoy ako, buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. To the place where you and I were supposed to meet. The city owns the echo on my thoughts are spinning on and on my head. It seems they lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's fate that we lose control. In circles around we go. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. Leave this all behind, for with you is
Bravo to our first set of performers. Now, before I share the next batch of performers, I'd like to share some behind-the-scenes stories of the Dance Exchange on-air production teams. You know, hundreds of dance videos were actually received by the NCCA National Committee on Dance through the coordinators of Luzon, Visayas, Mindanao, and the NCR. The Committee on Dance, under the innovative and inclusive leadership of Ms. Shirley Halili Cruz, upholds that Dance Exchange on Air is a platform that must provide the dance groups in the country a chance, an opportunity to present their works. So yes, challenges are an inevitable part of the working dynamics. The videos were then grouped into themes and categories, and conversations and dialogues with the creators and directors of the dances were conducted to improve the materials submitted. The team, after all, wanted every dance group, every video, every dance performance to be at their best. This is how much the Committee on Dance, your Dance Exchange on Air, artistic and technical teams truly care for all of you. So with the behind-the-scenes stories in mind, I hope now you will take a look at each performance with an even bigger heart. Let's welcome the next set of performers, and they are Mascara Festival by Barangay Granada Mascara Dancers, Awareness to Pandemic by Silay Street Dance Company, Humpty Dance by Crossover, Sagayan by Bahandian Folkloric Ensemble, Chabacano de Zamboanga by Marikina Culture and Arts Council Marikina Dancers, The Comfort Women by Historia Cultural Dance Production, Water by Nones Coast Integrated Performing Arts Company, and Hips Don't Lie by the Power Impact Dancers. Mascara Festival!
Abante, Bakulod no. Bakulod, magsinadata, masaot, mahugyaw, susok ang maskara. Lugar sa maanig, masinadyahon. Bakulod, aton niya. Yo, this is the place that you have to see. Philippines' most livable city. Bacolod City is the place to be. Bring your all friends and your whole family. The home of the famous chicken in the south. Manamit ang piyaya, kag madamo pa. Dali na, nakatata. Sa Bacolod, dugong maskara! Has learned tonight that the government is planning a virtual wartime footing in an effort to try and stop the spread of the deadly coronavirus. Its plans in the coming weeks could include such drastic action as putting people into quarantine. Potentially closing down schools, potentially closing down shops, bars, clubs, restaurants, potentially locking down entire cities. Run. To be young and in love in New York City, midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time, 'cause I like me better when I like me better when I'm with you.
wipe it down, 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 won't you wipe it down, won't you wipe it down, It's so easy, you can do it. All you gotta do is put your back into it. Swing your arms left and right, like you tryna start up a fight. Now I can't fuck around with them squares, you know I gotta keep my circle tight. Make that money 15 times. Fake ass nigga, they switch side. Sexy lady. I do the Humpty Hump. Come on. I do the Humpty Hump. Sexy lady. I do the Humpty Hump. Just watch me do the Humpty Hump. Sexy. Just let me introduce myself. My name is Humpty, pronounced with the umpty. Oh, ladies, oh, how I love to jump thee. And all the rappers in the top 10, please allow me to bump thee. Now that I told you a little bit about myself, let me tell you a little bit about this dance. It's real easy to do. Check it out. Step off, I'm doing the hump. The Humpty dance, here's your chance to do the hump. Oh, sexy lady. I do the Humpty Hump. Come on, I do the Humpty Hump. Sexy lady. I do the Humpty Hump. Just watch me do the Humpty Hump. Sexy lady. I do the Humpty Hump. Come on, I do the Humpty Hump. Sexy lady. I do the Humpty Hump. Just watch me do the Humpty Hump. Watch me do the Humpty Hump.
Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita, Picasa. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. Ay, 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 to the bambo, la gloria te está esperando. Latino, africano, asiático, americano, tu Dios te está mirando. Feel the conga. Let me see you move like you come from Colombia. Mira, en Barranquilla se baila así. Yeah, she's so sexy, I am a fantasy. A refugee like me back with the Fugees from a third world country. I go back like when Pac carried crates for Humpty Hump. We lead a whole club dizzy. Why the CIA wanna watch the Colombians and Haitians? I ain't guilty, it's a musical transaction. Boop, boop, so boop. No more do we snatch rope. Refugees run the seas cause we own our own boat. Shakira, Shakira. Cheers to all of the performers for such wonderful and touching performances. Bravo, bravo to all of you. Don't you think that truly dance is the language of our soul? So, with that said, please do let us know what you think of the performances so far. Please write your feedback in the comments box. What's your favorite dance or dances so far? And why were those meaningful to you? We would like to know your answers. Please do write your feedback and comments in the comments box. Now, to cap off this evening's episode, may we please invite you, yes, you, our viewers, to please dance the Unity Dance with your family members or your friends as a gesture of our unity to move forward together, to conquer our fears, and to start anew. Take a video or a photo of yourself with, again, your family members or your friends dancing the Unity Dance and post with the hashtag NCCA Unity Dance. Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Sumayaw, kumita at gumalaw. Tayo na ang sumayaw, kumita at gumalaw. Tayo na ang sumayaw, kumita at gumalaw. Tayo na ang sumayaw, kumita at gumalaw. Ilog ng mga ulap, inihipan ng hangin. Uni ng mga ibon, naglalakbay sa ikapawid. Kay sarap mabuhay, sa ilalim ng nag-iisang mundo makulay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit. Kay raming dahilan, buhay
Kumita at gumalaw, tayo na at sumayaw. Kumita at gumalaw, tayo na at sumayaw. Kumita at gumalaw, tayo na at sumayaw. Kumita at gumalaw. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, pero aking dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit upang kalikasan at buhay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, pero aking dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit upang kalikasan at buhay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, pero aking dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit upang kalikasan at Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Sinampahan na ng kaso ang dalawa pang sospek sa pagkawala ng mahigit 30 sabungero. Ang dalawang sospek ay nakita sa secret video na inescort ng nakaposas ang isa sa mga nawawalang sabungero. Kasong kidnapping at serious illegal detention ang kinakaharap ng dalawa pang sospek. Sa ngayon, nasa 4 na individual na ang inireklamo sa Department of Justice. Nagpahayag naman ng kumpiyansa si PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Rodel Ceremonia na malapit ng malutas ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Muling pinagtibay ng Department of Social Welfare and Development at Philippine Coast Guard ang kanilang ugnayan laban sa human trafficking ng mga indigenous people. Sa pagpupulong ni DSWD Secretary Erwin Tulfo at PCG District Southwestern Mindanao Commander Commodore Marco Antonio Hines, kapwa ibinahagi ng dalawang kampo ang kanilang hakbang para maprotektahan ang ating mga kababayan sa pang-aabuso. Binigyang diin naman ng kagawaran na kailangan ng kooperasyon ng iba pang national government agencies, civil society organization at maging ng lokal na pamahalaan para maiwasang mabiktima ang IPs ng human trafficking activities. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow at like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Bea Bernardo. Magandang tanghali. Pag-asa. Ang mensahe ng Pasko ay pag-asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan. Pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Register na sa etravel.gov.ph o iscan ang QR code. Sagutin ang online form para sa inyong personal profile, travel details at health declaration. At i-download ang QR code na ibibigay sa iyo. Ang e-travel registration ay libre at maaaring magrehistro sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Maginhawang paglalakbay, mga minamahal naming biyahero. Sa paglipanan ng maling balita, dito ka na sa Subok at Totoo. Kumpletong pagtatalakay sa mga usaping pambayan at mga programa ng pamahalaan. Dito nyo malalaman. Samahan ang veteranong mamamahayag na si Aljo Bendijo sa Public Briefing. #Laging Handa PH. Lunes hanggang Biyernes sa PTV.
susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.ฉันคิดว่าฉันชนะแล้ว และคงไม่มีใครเห็นว่าฉันทำอะไรลงไป เฮ้ยอึนโฮ ฉันจะไม่อยู่สักพักนะ ไว้ค่อยคุยกันนะ你服了？ป้ายสุดท้ายแล้วลูกตื่นได้แล้วนายโอเคไหม นายร้องไห้ทำไม นายเป็นใครอ่ะ เราเหรอ เราชื่อก้า เราหลงทางเข้ามาในนี้อ่ะ นายช่วยบอกทางออกหน่อยได้ไหม น
นตามเรามาทำไมเนี่ย เราไม่ได้เดินตามนาย ไม่คือนายเดินตามเรามา ก็มันมีทางอยู่แค่ทางเดียวนี่ นายลองเดินไปทางนั้นได้นะ เราลองเดินไปมาแล้ว แต่มันก็ยังกลับมาที่เดิม เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แล้วเราจะกลับไปที่ป้ายรถเมล์ได้ยังไง แล้วนายมาที่นี่ได้ยังไงล่ะ ก็นั่งรถเมล์มา นายนั่งรถเมล์มา โอ้ย จะไปไหนก็ไปไป แต่เราหลงทางอยู่นะ แต่นายก็ไม่ควรอยู่ที่นี่นะ ไม่ใช่ว่าเราอยากอยู่ที่นี่ แต่เราแค่หลงทางอยู่ที่นี่ แล้วนายจะมาที่นี่ทำไมล่ะ มาแล้วเหรอไอคนขี้โกง ไม่พูดนะไม่พูด ผมคิดว่าไม่มีใครเห็นโง่จริง ชนะแบบนี้น่าภูมิใจเหรอ ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ มันไม่สามารถแก้ไขได้นะ เฮ้ย นี่นายรู้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย นี่นายคนขี้แย นายเรียกเราว่าคนขี้เย่เหรอ นี่นายรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย นายดูจากโคคูนเหรอ ว่าไง ว่าไง ไอ้ขี้แพ้ ว่าไงไอ้งี่เง่ายอมแพ้ซะเถอะ เราจะไม่ทำร้ายนาย ถ้านายยอมแพ้แต่โดยดี นายเป็นใครอ่ะ มาที่นี่ได้ไงฮะ นายพามันมาเพราะนายไม่สามารถเอาชนะใช่ไหม ถ้าคนอื่นรู้ว่ามันมาที่นี่ นายได้เดือดร้อนแน่ สิงห์ อย่ามายุ่งกับเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะออกไปแล้ว มาดวลกันสักตั้งไหม ได้ มา ว่าคราวหลังแล้วกัน เว้นแต่อยากโดนต่อยจะร้องไห้อ่ะ เว้นแต่อยากโดนต่อยจะร้องไห้อ่ะ นายก็รู้นี่ว่ามันอ่ะ ไม่ควรอยู่ที่นี่ เดี๋ยวค่อยมาสาสางกัน ตอนมันออกไปแล้วก็แล้วกัน สิงห์เราบอกได้เลยนะ ว่านายอ่ะไม่น่าสู้พวกนั้นไหว นายช่วยหุบปากแล้วกลับบ้านไม่ได้ปะ ก็อยากกลับ แต่นายยังไม่ได้บอกทางเรามาเลยทำไมไม่บอกมาสักทีล่ะ ข่าวลือเป็นความจริงสินะ นายพาเด็กแปลกหน้ามาด้วยนะ ก็อยู่ๆเขาก็เดินมาตรงที่ฉันนั่ง ก็เราเดินตามเสียงร้องไห้ของนายมา โธ่ นายร้องไห้อีกแล้วเหรอ ไม่ได้ร้อง งั้นควรส่งเขาออกจากที่นี่ก่อน แต่เราไม่รู้ทางออกอยู่ไหนนะ แปลกแฮะ แล้วเขามาที่นี่ได้ยังไง ก็รถเมย์ไง นี่เราบอกนายไปหลายครั้งแล้วนะเนี่ย โอ้ยเงียบก่อน งั้น ตามเรามา นายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางออกอยู่ตรงไหน ไม่รู้ แต่อาจจะเป็นทางที่นายเข้ามา เข้าทางไหน ก็ออกทางนั้นแหละ ก็จริงนะ เดี๋ยวแต่ทำไมที่นี่มีป้ายรถเมล์เลยล่ะ นี่นายไม่รู้ใช่ไหม ว่าที่นี่คือที่ไหน งั้นเรากลับไปที่เดิมตรงที่เจอเขากันดีกว่าไหม คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะตรงนั้นคือที่เขาเข้ามา แต่เราจะไปหาตรงนั้นได้ที่ไหนล่ะ
อะไรนะ นี่นายก็ไม่รู้เหรอ เฮ้ย นี่มันถิ่นพวกนายนะ ป่านี้ก็เหมือนกับเวลาเคลื่อนที่ได้ตลอดแหละ สวัสดีสิง สวัสดีจ้า เขาลือเป็นความจริงเขาว่ากันว่านายพามนุษย์จอมพลังเข้ามานั่นคือเขาเหรอ เราเหรอ นายต่อยมวยเก่งเหรอ ก็ค่อนข้างเก่งนะ ดีเลย เราต้องการความช่วยเหลือจากนาย เรามักจะใช้เวลาในป่าแห่งนี้ แก๊งของผู้พยัคฆ์มาจากรวมตัวกันแถวสระอโนดาตวันหนึ่ง พยัคฆ์บอกให้เราออกไปจากป่าและไปที่อื่น แน่นอนสิงห์ไม่เห็นด้วย และนั่นเป็นตอนที่พยัคฆ์ต่อสู้กับสิงห์และทำร้ายเขา แล้วสิงห์ก็ตอบว่าไม่ ทำไมล่ะ ถึงพวกเราออกจากป่าได้ตอนเนี้ย พวกมันก็คงตามราวีพวกเราอยู่ สิงห์คอยปกป้องพวกเรามาตลอด เข้าใจแล้ว แต่สิ่งรู้ไม่มีทางที่จะชนะพวกนั้นได้เลยนะ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่นายต้องช่วยพวกเรา ฮะ นายต่อยมวยเก่งไม่ใช่เหรอ เขาลือกันว่าสิงห์พานักสู้มา ทีนี้แหละพยัคฆ์ลำบากแน่ เหรอ ถ้านายมัวแต่นิ่งเพราะคิดว่าจะปลอดภัย มันก็ไม่ชนะหรอกนะนายลองต่อยมาสิเพื่อนนี่คือท่าทัดมาลา เป็นท่าป้องกันหมัดเหวี่ยงที่ดีหยุด ถ้านายเอาแต่วิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ นายก็จะหมดแรงแบบนี้ และนายก็จะแพ้ในที่สุด เตะมาเวลาโชว์กัน แขนและขาต้องเคลื่อนไหวไปด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติและขาเป็นส่วนที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุด แต่ถ้าแขนของนายไม่เข้าท่านายก็อาจจะลองวิธีนี้ ก็โขกหัวไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว แต่นี่มันผิดกติกานะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกถ้ามันทำให้นายชนะ ฮะ แต่ฉันไม่อยากชนะด้วยวิธีสกปรกแบบนั้นหรอก นายไม่อยากชนะเหรอ ถ้าชนะด้วยวิธีแบบนั้นน่ะ มันจะได้อะไร อ่ะ งั้นก็ลืมมันไปก็แล้วกัน แล้วนายก็กลับไปเป็นขี้แพ้แบบที่เป็นอยู่ซะ แต่ถ้านายทำอย่างเงี้ย นายจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะ ถึงเราแพ้อะเราก็ต้องยอมรับ มันเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมนะ การยอมรับน่ะเหรอ สิงห์ เราอะมีเพื่อนที่ต้องดูแลกัน เพื่อน ฉันก็มีเพื่อนนะ ฉันมัวแต่อยากจะเอาชนะตั้งแต่เมื่อไหร่กัน กล้า ไปกันเถอะ ว่าไง ไอ้ขี้แพ้ไงไอ้ขี้ไงไอ้ขี้ขาด นายคือไอ้หน้าโง่ที่ชนะพยัคฆ์ได้เหรอ เราเนี่ยนะ นี่ฟังคุยกับข้านี่ ไม่คุย นายยอมพวกเราซะเถอะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว ใครบอกว่าสิ่งจะยอมเจ็บตัว อยากลองเหรอไอ้หนู เข้ามาสิ มาเลย นายจะถอยไป มาสู้กับข้านี่ โอ้ดูมั่นใจดีนะสิงห์ไปฝึกเพิ่มมาไง เข้ามาดวลกันเลยไหม
มาข้าพร้อมเสมอเว้ย ฉันจำได้ มีเรื่องหนึ่งที่ฉันเคยได้ยินตอนเด็กๆ เกี่ยวกับโลกที่เรามองไม่เห็น มันอยู่ตรงกลางระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ ชื่อว่าอะไรนะ หิมพานต์ใช่แล้ว มันคือป่าหิมพานต์ที่หัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเข้าไปได้ เป็นที่ที่มีสิงโตที่สง่างามมากอาศัยอยู่ หลังจากนั้นฉันก็อยากร้องไห้มากๆ แต่เป็นความลับนะ ไม่มีใครรู้ นั่นคือตอนที่ฉันรู้สึกว่าสิ่งเรียกฉันอยู่ เฮ้ย มันโอเคแล้ว มันโอเคแล้ว นายทำได้ดีมาก นายอย่าร้องไห้เลย นายอะเตะได้เจ๋งมากเลยนะ งั้นเราไปก่อนนะ นายทำดีที่สุดแล้ว 아, 싱하고 마음이 통하는 순간 거기에 나가는 길이 있었구나. 힘업한 말이야. 내가 늘 꿈꾸는 곳이었던 것 같아. เขาตัวเล็กมาก ตัวเล็กกว่าเราอีก แต่จู่ๆอ่ะ เขาก็กลายเป็นสิงโต เราทึ่งมากเลยนะ นี่จะเป็นเรื่องราวที่เราไม่มีวันลืมเลย 그래, 잊지 마. 나도 안 잊을게. กล้าไปซ้อมกันปะงั้นเราไปก่อนนะ ไว้คุยกันใหม่ ไป 너희들도 지금 주변을 잘 돌아봐. 사람의 말을 하는 짐승이 말을 걸지도 모르잖아? 그런 일이 있으면 나에게 말해줘. 꼭! Pagsasama-sama. Malayo ka man sa mga mahal mo sa buhay, hindi mo kailangang mag-isa ngayong Pasko dahil mas nagiging makabuluhan ang selebrasyon nito kung sama-samang nagsasaya at nagmamahalan tayo. Sa tingin mo, ano ang tunay na mensahe ng Pasko?
Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata, at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay, at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at iwasan ang anumang uri ng kontak sa mga taong nagpapakita ng sintomas. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi na nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras nito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, initikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. Pumapasok dito, pumayag yung mga residente dito. Pagpapaubaya. Leave everything to God and He will show us the way. Ngayong Pasko, ipagpaubayan natin ang lahat ng ating mga alalahanin sa Diyos. Manalig, magdasal, at siguradong hindi niya tayo pababayaan. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Register na sa etravel.gov.ph.
o iscan ang QR code. Sagutin ang online form para sa inyong personal profile, travel details at health declaration. At i-download ang QR code na ibibigay sa iyo. Ang e-travel registration ay libre at maaaring magrehistro sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Maginhawang paglalakbay, mga minamahal naming biyahero. Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso at himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumespeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring idulog ang mga pang-abuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign. Ang bawat isa ay may ambag para gawing vow-free ang Pilipinas. Patid sa inyong mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. At muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Sa pabago-bagong panahon, maging listo dahil ligtas ang may info. Balanseng balitaan at napapanahong talakayan. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon. Sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. María fue una pesadilla. María es una pesadilla. Durante el momento que estaba el huracán y nos ha perseguido esa pesadilla durante 4 años. Ya han pasado 4 años. Emocionalmente, pues, al igual que yo, todos estamos afectados y esa es la huella más difícil de borrar, la emocional. Pues lo material se puede reconstruir, se vuelve a hacer la casa, se puede comprar otro vehículo, pero la vivencia se queda dentro de uno por más que uno quiera olvidarlo.
the train first. Ladies and gentlemen, Subway's got singing talent. Lean on me. Mi nombre es Rafael Ocasio Barreto. Bueno, yo me crié en Orocovis, Puerto Rico, ese es el centro de la isla de Puerto Rico, pero luego de los 18 años vivo en el área metropolitana, lo que se conoce San Juan. De primera intención fue pánico. Entramos todos, por lo menos yo residía solo. En la casa yo me encontraba, pues, empezaron las ventanas a moverse. Según estaban dando el viento, ya entrar el agua por las grietas de las ventanas y las puertas. El viento arrancaba los techos de las casas y los árboles como si fueran una hoja de papel. Y todo fue entre la oscuridad, todo un pánico, toda la noche fue pánico. Con el pasar de los años, tanto nosotros en Puerto Rico como a nivel mundial, estamos sufriendo estos eventos de los desastres naturales. El asunto mayor es que como nosotros nos encontramos en el área del Caribe, cerca de la línea de longitud del Ecuador, pues es por donde pasan la mayoría de los huracanes y los eventos y las tormentas. Con el cambio climático se ha perjudicado mucho más al punto que María nos dio demasiado fuerte. Que tengo la oportunidad de visitar a Puerto Rico, bueno, se siente mucho calor. En cualquier temporada del año se siente muy caliente. Y cuando ocurren eventos de lluvia son desproporcionados al punto que se inundan muchas áreas. Decidí llegar a Nueva York. Yo llegué primero a Fort Lauderdale. En Fort Lauderdale comenzar una nueva vida es mucho más difícil y mucho más difícil luego de un evento como el de María, que nosotros perdimos todos los documentos. Seguro social, acta de nacimiento y todo lo demás. Tengo un familiar en Fort Lauderdale y me dijo, donde tú vas a poder solucionar y comenzar tu vida nuevamente es Nueva York. Nueva York es la ciudad de las oportunidades. Y así es, lo conoce el mundo entero. Por eso dicen, welcome to Nueva York. Entonces, pues, hacia Nueva York fue que llegué. Como le iba diciendo, yo fui muy afortunado.
Hubo personas que me recibieron. La necesidad de saber cómo estaba mi mamá y mi familia. Porque cuando salí de Puerto Rico no sabía de ellos nada. No vine a saber de ellos hasta 4 o 5 meses después. Mi mamá, mis hermanas, mis sobrinos, toda mi familia. Y mientras estaba acá, esa era una de mis preocupaciones, cómo estaba mi familia. De lo demás, me recibieron, tuve apoyo, como le dije, incondicional. Tuve la oportunidad de trabajar como case manager, trabajando y buscando a toda la gente de Puerto Rico que se encontraban en los shelters de la ciudad de Nueva York, 2 meses después de yo llegar. Tuve esa gran oportunidad, dado a que como yo era líder comunitario, conocían del trabajo que yo hacía en Puerto Rico, y estaban necesitados de una persona que tuviera la experiencia que yo tenía trabajando con la comunidad. La organización es aquí en el Bronx y la mayor parte de la comunidad es hispana. Tanto como la tormenta recientemente que lo que hizo fue inundó muchas áreas de aquí de en Nueva York, y en otras en New Jersey tumbó árboles y demás. Por más mínimo que sea el evento catastrófico, nos afecta considerablemente. Nosotros estamos pasando y tenemos el mismo síndrome de los veteranos, post-traumatic syndrome, pero no se nos atiende como ese tipo de paciente. Yo le diría a la gente de Nueva York, y no solo de Nueva York, de Puerto Rico y de todos los lugares, es que debemos crear conciencia y hacer lo que tenemos que hacer porque estamos a tiempo. Si no atendemos y nos comprometemos con hacer algo a favor de que se siga perjudicando el cambio climático, pero nuestras generaciones futuras no van a tener la oportunidad que nosotros estamos teniendo de sentarnos bajo un árbol a coger su sombra, porque las condiciones climáticas van a estar a tan alto nivel que va a haber más escasez de agua y el sol va a estar más fuerte, va a haber más calor y estamos perdiendo la mayor oportunidad del mundo de hacer algo por nuestro planeta.
pierdas tu tiempo en creer en fantasía. El cambio climático es real y todos estos eventos catastróficos nos los han probado. Pagtangkilik. Ngayong Pasko, ipakita natin ang pagmamahal natin sa bayan sa pagtangkilik ng mga produktong gawa ng malilikhaing kamay ng mga kapwa nating Pilipino. Para sa iyo, anong mensahe ng Pasko? Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Saan mang panig ng bansa, pag-unlad ang hangad. Kaunlarang hudyat ng mas malawak na oportunidad at mas masaganang hinaharap. Kasama ang mapagkakatiwalaang broadcaster na si Cesar Soriano, tunghayan ang isang oras na pagtuklas sa mga reforma at pagbabago sa bawat sulok ng bansa na nagbigay ginhawa at pag-asa sa mga mamamayang Pilipino. Unlad Pilipinas. Mapapanood tuwing Miyerkules alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa PTV. Vaccination, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot.
Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Ang matapang na news anchor at komentarista, sasabak muli sa matinding isyung pambayan. Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay muling magsama-sama sa umagang ito. Mike Abel Live! Hitik na pagpabalita at pagtatalakay sa mga headlines mapapanood tuwing umaga. Simulcast on radio nationwide over Radyo Pilipinas. Mike Abel Live! Dito lang sa inyong People's Television. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Matagumpay na nailigtas ng Bureau of Fire Protection ang isang residenteng natrap matapos gumuho ang 3 palabag na bahay sa Malabon. Ang detalye ng balita ihatid sa atin ni Joshua Garcia. Yes, Joshua? Yes, Bea, tama ka dyan na matagumpay nga nailigtas at nailabas na ang natrap na individual sa gumuhong 3 palapag na residential house, Orchid Street, Barangay Longos, Malabon City. Sa pangunguna ng Bureau of Fire Protection ng Malabon, nailabas ang buhay at may malay si Ronaldin Tumbocon, 22 taong gulang, na nagtamo ng injuries dahilan sa nadaganan dito ng pader matapos gumuho ang nasabing bahay. Napatid na malapit sa creek ang kinatitilikan ng bahay at umaga pa lamang kanina ay may nararamdaman ng senyales na guguho ito. Nauna namang nakalabas ang ina nitong si Ronaldin na si Rodora Tumbocon. Kwento naman ni Rodora, natutulog daw ang anak nito nang magsimulang gumuho ang kanilang bahay hanggang sa narinig na lamang niya itong sumisigaw at humihingi ng tulong. Malaki naman ang pasasalamat niya sa mga rumisponde at nailigtas ang kanyang anak. Samantala, Bea, ayon sa BFP at lokal na pamahalaan ng Malabon ay pansamantala na munang pinalikas ang mga kalapit na bahay ng gumuhong gusali dahil idineklara na itong danger zone. Yan muna ang pinakauling balita dito sa Barangay Longos, Malabon City. Balik sa iyo dyan, Bea. Maraming salamat, Joshua Garcia. Samantala, nagpaalala ang Department of Education sa mga paaralan at opisina na gawing simple pero makabuluhan ang mga Christmas party. Sa ilalim ng DepEd Order No. 52 na pinirmahan ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte, ang mga party sa mga paaralan ay dapat sumimbulo sa tinatawag na true spirit of Christmas. Hindi rin dapat pilitin ang mga mag-aaral na magbigay ng pera para sa mga Christmas party. Hinihikayat din ng kagawaran ang mga private schools at community learning centers na sundin ang nasabing DepEd order. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow at like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Bea Bernardo. Magandang hapon. Pagpapakabuti. Sa gitna ng ingay at gulo ng mundo, gawin nating pagkakataon ang Paskong ito upang mas maging mabuting tao, humingi ng tawad at magpatawad, magbigay at magpasalamat, magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Dahil higit na mas pinagpapala ng may kapal ang taong gumagawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ikaw, ano ang iyong mensahe ngayong Pasko? Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar
baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Magandang umaga Pilipinas, sitwasyon sa mga paliparan at mga pantalan at mga programa ng Pag-ibig Fund. Yan ang ating pag-uusapan kasama ang mga kinatawan ng pamahalaan na handang magbigay linaw sa tanong ng bayan. Manatili nakatutok, ako po ang inyong lingkod, Aljo Bendijo. At ito ang public briefing, #laging handa PH. Ilang Pinoy ang nabiktima po ng human trafficking dahil sa manoy bagong modus ng mga illegal recruiter. At para po pag-usapan yan, makakasama natin si Ms. Dana Crizia Sandoval, tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Magandang araw, Ma'am Dana. Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa ngalan po ni Commissioner Norman Tansinco, binabati ko po ng magandang umaga lahat po ng tumatangkilik sa inyong programa. Ma'am Dana, lumutang ang ilang biktima ng umano'y bagong modus ng human trafficking. Sila ay inaalok ng trabaho sa iba't ibang bansa, subalit pang-scam pala ang nagtrabahong naghihintay sa kanila doon. May initial investigation na ba ang Bureau of Immigration kaugnay dito? Yes, recently po may isiniwalat po si Senator Ontiveros doon po sa Senate inquiry. May mga kababayan po tayo na naloloko at nata-traffic po to Myanmar upang magtrabaho. Medyo kahindik-hindik po yung dinaranas nitong mga biktima na ito dahil dinadala po sila doon. Hindi po nila alam na doon po sila dadalhin. They were told na sa mga other Asian countries sila dadalhin. Pero mapupunta po sila sa Myanmar. At doon po ay nagtatrabaho po sila sa isang cryptocurrency scam kung saan po sila ay forced na magtrabaho doon at sinasaktan umano sila ng kanilang mga recruiter kung hindi po sila makapag-provide ng mga naloloko. Posible umanong may kakutsaba mismo mula sa immigration o airport officials, mga illegal recruiter. Yun po yung mga report na lumalabas. Ano po inyong masasabi? Well, ito po nakita po natin yung modus na ito. Gumagamit po ng mga fake na pass. So mga peke po yung entry pass na ginagamit nitong mga biktima na ito. Siniwalat po ito ng mga biktima at relatedly po may na-intercept din po tayo na at least 4. Ang airport authorities po may na-intercept na at least 4 po na biktima na same po, very same po ang modus. They had their fake IDs. Their passports have been stamped already only to find out po na peke ang pantatak na ginamit dito po sa mga passports na ito. And they were attempting po na pumasok sa employees entrance ng ating mga airports. Ito po atong employees entrance na ito ay separate area po doon sa immigration area. Ito po ay sa ibang area and this is managed po, binabantayan po ito ng ilang mga security personnel doon. So far po, doon sa initial investigation natin at saka doon sa initial na information na nakuha po natin sa mga wala pa po tayong nakikita ang konsyaba po sa immigration. But hindi po tayo sarado dyan sa posibilidad na yan at iniimbestigahan po natin yan. Nakipag-ugnayan na ba ang Immigration Bureau, ma'am, sa mga OFW na nabibiktima ng nasabing modus? Yes, opo. Ito po mga victims na ito, although wala po sa amin yung kustodiya ng mga victims, nanghihingi po kami ng information, karagdagang information po, para makita how this modus is being operated, how big, gano'n nakalaki ang scale na ito. Dahil talagang worrisome na talaga sa atin na ginagamit itong mga iba't ibang ingress and egress points ng ating paliparan para po makapagpasok, makapagpaalis po ng mga kababayan po natin upang trabaho illegally abroad. Nakakabahala po ito dahil this is a requirement po sa Bureau of Immigration. Ang immigration area lamang po ang aming nababantayan at natututukan because that's our jurisdiction. But other parts of the airport po, may mga kanya-kanya pong nakatoka dyan ng mga government agencies. So ang aming panawagan po sa airport authorities is mapag-aralan po kung saan po kaya itong mga weak spots na ito na maaaring inaabuso na po nitong mga sindikato. Okay, sakaling mapatunayang may kinalaman ang ilang personnel ng Immigration Bureau sa modus, ano po ang posibleng kasong kakarapin nila?
Ay definitely po, kagaya po ng mga nakaraang kaso natin, kakaharap po sila ng administrative charges, of course stiff penalties, hindi po ito ipapagkibit balikat lamang ni Commissioner Tansinco. They will also face criminal charges kagaya po ng mga nakaraang issue. Alright. May tanong po si, sandali lang po ha, Joshua Garcia ng PTV, Ma'am Dana. Payo po sa mga pasahero, particular na sa mga OFW sakaling may lumapit sa kanila at mag-alok ng ganitong modus. Ano po? Ano pong payo? Kung may mag-aalok po, yes sir, kung may mag-aalok po sa inyo ng mga ganitong modus na kayo po ay padadaanin, illegal po na aalis ng bansa, huwag na po ito sa local law enforcement authorities po natin. Huwag po kayong papayag sa mga ganitong modus dahil it might seem like they are offering very good jobs, napakaganda po ng kanilang mga offer, pero ito po ay mga mababulaklak na salita lamang. Pagdating po doon, karamihan po, marami po sa mga nabibiktima ay kumakaharap po ng paghihirap, hindi po nila nakukuha yung tamang salaries na dapat po ay nakukuha nila. So do not engage, huwag po tayong papayag sa mga ganito, i-report po sa kinauukulan at of course po siguraduhin po natin kung tayo po ay magtatrabaho abroad, tayo po ay dumaan sa Department of Migrant Groups po online na meron daw pong fake na utos po sa mga immigration personnel na magbahay para inspect ng mga entertainment places sa Manila, kagaya po ng mga bars, mga PTV, even restaurants and hotels po. And itong mission order po na ito ay fake, hindi po ito totoo. Dahil ang mga immigration personnel po ay maaari lamang manghuli ng isang foreign national kung meron pong mission order na issued ang ating commissioner. And ini-issue lamang po itong mission order na ito kung mayroon pong thorough investigation, nakapag-conduct na po ng thorough investigation and confirm na mayroon pong illegal alien, may foreign national po doon na may violation ng immigration laws na nandoon po sa lugar na yan. So hindi po pwedeng magbabahay-bahay, and this we believe po is a modus na ginagamit po para makapag-extort ng mga foreign nationals, lalo po ngayong Kapaskuhan parating po. Marami pong scammers, and this is one of the scams na nakikita po natin na nagsisimula. Kaya ngayon pa lang po, as early as now, we are sending information to the public na wag pong maniniwala. Do not believe this. This is a scam. And to foreign nationals po who are probably na tinakot po na mga ganito pong scammers, we highly encourage you to report this to the local authorities para mahuli po itong mga ganitong scammers. Sa mga foreign national, paano nila malalaman kung lehitimong immigration officer yung kanilang kausap? Well, very simple po. Kung sila po ay inaaresto, halimbawa, ng isang immigration personnel, meron po dapat itong mission order na nakasaad po doon sa po ay charged for violating immigration law. Specific yung nakalagay po sa mission order at approved po ito ng ating commissioner. Kumustahin ko naman ang sitwasyon ngayon sa mga airports. Ma'am Dana, gaano karami ang inaabot ng daily arrivals at departure natin? Well, unti-unti na pong tumataas yung holiday season. Actually, mula po ng mga Burr months, nakikita po natin na tumataas na po ito. And siguro result na rin po ito po ng ating travel restrictions, because recently we have really opened up our travel restrictions. Nag-loosen na po yan at maaari na pong pumasok ang iba't ibang uri ng foreign nationals dito sa bansa. So nung nakita po natin nung December 2021, nasa 195,000 lamang, mahigit sa 195,000 lamang yung total arrivals natin for the entire December. So napakababa po nun compared sa pre-pandemic figures. But ngayon po, even during October po, na 634,000 arrivals for the month of October. So we see po natataas pa po yan ngayong Nobyembre at saka nitong Disyembre po, pati ng January na kino-consider po natin na peak season para sa mga travelers. Mensahe na lang po sa ating mga kababayan, Ma'am Dana.
Yes po, siguro sa mga kababayan po natin, we are reminding po na wag pong papatol sa mga illegal recruiters and human traffickers. Alam po natin kung tayo po ay binibigyan po ng mga pangako, offers nila, mga job offers abroad. Wag po natin basta-basta papatulan to, maging maingat sa pagpili po ng tatrabaho abroad. Kailangan po dumaan po sa Department of Migrant Work Certificate. And if kayo may na-encounter po kayo ng mga ganito pong illegal recruiters, isumbong po ninyo para mahuli na po natin itong mga pasimuno at mahuli po from the roots ito pong mga manloloko at mga scammers na pinagsasamantalahan po ang vulnerabilities ng ating mga kababayan. Maraming salamat, Ma'am Dana Sandoval, Bureau of Immigration spokesperson. Samantala, mayorya ng mga Pilipino ang tiwala sa pamumuno ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Yan po'y base sa pinakauling survey ng Octa Research. At sa tugon ng masa survey ay binahagi rin ng Office of the Press Secretary. Lumabas na nakatanggap ang Pangulo ng 86% trust rating at 78% approval rating. Pinakamataas na nakuha ang trust rating ng Pangulo sa Mindanao na nasa 92%. Habang 82% naman ang kanyang trust rating sa Metro Manila. Nakatanggap ang Pangulo ng pinakamataas na trust rating mula sa mga Pilipinong kabilang sa Class E o ang poorest of the poor. Nakakuha rin ng mataas na trust rating ang approval rating ni Vice President Sara Duterte kung saan 86% ng mga Pilipino ang nagsabing tiwala sila sa pangalawang Pangulo habang 80% naman ang aprobado sa kanila ang kanyang performance. Samantala, mga cargo at sitwasyon o higit meron po nga, ito muna tayo pabahay. Pabahay muna tayo. Dahil higit 250 bilyong pisong pondo ay ilalaan po ng Pag-ibig Fund para sa programang pabahay ng pamahalaan. At ang detalye niyan ay alamin na natin with Jack Jacinto, Department Manager for Public Media Affairs ng Pag-ibig Fund. Good morning po, Sir Jack. Magandang umaga po, Sir. Magandang umaga po, Sir Aljo. Magandang umaga po sa lahat po ng nanonood ng Laging Handa. Congratulations again sa Pag-ibig, Sir. And maraming salamat sa imbitasyon ninyo sa akin at ng PTV. Opo. Salamat po sa inyong pagdalo. Yung pong stakeholders meeting at may mga awardees pa, no? Opo. Sir Jack, ano po ang magiging layunin ng commitment na ito ng Pag-ibig Fund? Tama po kayo, Sir Aljo, no? Nitong nakaraang mga araw po ay nakita po natin na lathala sa balita po yung commitment po ng Pag-ibig Fund sa ating administrasyon, sa Marcos administration upang lalong mapalawig po yung pambansang pabahay program na pinangungunahan po ng ating chairman ang Pag-ibig Fund na si Secretary Jerry Acuzar. Ito po ay parte po ng ating developmental loan program kung saan po ay nag-allocate po ang Pag-ibig Fund ng 250 billion pesos upang maisakatuparan yung pong mithiin po ng administrasyon na masolusyonan ang housing backlog po ng ating bansa na sa tulong po nito ay malaking tulong po ito para po ay makapagpatayo po tayo ng at least 1 million houses per year or 6 million houses over the next 6 years. Again po, sa pangunguna po ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ilan po ang backlog na inaasahang matutugunan sa tulong ng inilaang pondo po nito, sir? Kami po sa Pag-ibig Fund, Sir Aljo, over the next 6 years, ang ating pong commitment ay at least 708,000 housing units. At sa tulong po ng programang ito, kami po ay naikipag-ugnayan po ng susi po sa Department of Human Settlements and Urban Development. Ibabalangkas po kasi nila yung pong ceiling para po sa pagdetermina ng mga uri po ng housing units, socialized and economic housing units na siyang paglalaanan po ng ating pondo.
Okay. Alright. Sino po maaring makahiram sa programang ito, Sir Jack? Opo, sa ngayon po, Sir Aljo, ating pong inaayahan din po ang ating mga local government units, yung pong mga accredited developers din po ng Pag-ibig Fund, na kung saan sila po ay maaari pong mag-apply sa programang ito upang makapagpatayo po ng mga housing units para po sa mga miyembro ng Pag-ibig Fund na siyang makikinabang po, malaking may kinabang po sa proyekto ito. So alam ho ninyo, Sir Aljo, over the past years din po naman, kami po sa Pag-ibig Fund ay nakikipag-ugnayan sa mga local government units, employers, organized groups, upang malaman kung kailangan ho nila ang makapagpatayo ng isang housing project. At malaking bagay ho itong commitment natin na ito sa ating mahal na Pangulong Marcos upang maisakatuparan nga po yung magkaroon ng pabahay ng ang karamihan po sa ating mga kababayan. Opo. Naiulat na may mahigit 56 bilyong piso ang nakolekta ng Pag-ibig Fund ngayong Oktubre. Ano po ang kahalagahan nito? Salamat po, Sir Aljo. Alam mo ninyo, just recently po na naitala ho natin na nakapagkolekta po tayo ng 56 billion pesos sa ating housing loan payments. Malaking bagay ho ito, Sir Aljo, sapagkat ibig sabihin po ay maayos at mahusay po ang pagpapatakbo ng pondo ng Pag-ibig Fund. At dahil po marami po at patuloy po ang pagbabayad ng ating mga housing loan borrowers sa kanilang mga housing loan sa Pag-ibig Fund, patuloy po ang mahusay at maayos na pag-ikot ng ating pondo para po makapagpahiram pa tayo sa iba naman nating mga miyembro upang sila rin po ay makapag-apply for a house. Kumusta po ang estado ngayon ng Pag-ibig Fund? Matutuwa po kayo, Sir Aljo, at sa ating mga kababayan na lalong tumatatag ang Pag-ibig Fund. May higit 800 billion pesos po na tayo in assets. At ang ating net income po ay pumalo ng 38 billion pesos nitong buwan ng Oktubre. Kaya po ito po ay magandang senyales, napakagandang senyales sapagkat po ang tagumpay ng Pag-ibig Fund ay tagumpay po ng mga miyembro nito, at dahil po matatag po ang Pag-ibig Fund ay kakayanin po natin natugunan yung mga benepisyo at lalong-lalo na po yung mga loans ng ating mga miyembro. Sa assessment ng Pag-ibig, mas tumaas ba ang bilang ng mga miyembro at contribution in 2022? Tama po kayo, Sir Aljo. Magandang tanong po yan. Dumadami po ang ating miyembro sa Pag-ibig Fund. Alam ho ninyo, ito po ay isang senyales na ang ekonomiya ng ating bansa ay bumabangon. Bumabangon na mula po sa mga epekto ng pandemya. Halos 15 million members na po ang miyembro, actively paying members ng Pag-ibig Fund. At ang hulog po ng ating mga miyembro sa Pag-ibig Fund ay higit na tumaas, highest ever po sa Aljo, 66.66 billion pesos na po ang inipon at kinontribute ng ating mga miyembro sa Pag-ibig Fund. Patunay po ng kanilang tiwala na labis po nating pinasasalamatan. Mensahe o paalala na lang sa mga miyembro ng Pag-ibig Fund, Sir Jack? Maraming salamat, Sir Aljo. Ang Pag-ibig Fund po ay tulad po ng ating napanggit, lalong tumitibay, lalong tumatatag po upang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga miyembro. Patuloy po tayong magbayad ng ating hulog sa Pag-ibig Fund. Patuloy po nating bayaran ang ating mga loan payments dahil ang Pag-ibig Fund po ay pondo ng manggagawang Pilipino. Alright, maraming salamat, Jack Jacinto, Department Manager for Public Affairs o Public Media Affairs na Pag-ibig. Mga cargo at sitwasyon at iba pang operasyon ng Philippine Ports Authority, yan po ang ating pag-usapan with Miss Eunice Samonte, ang bagong tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Good morning, Eunice. Congratulations. How are you? Magandang araw, Sir Aljo, at sa lahat po na nanonood ng public briefing, laging handa. Ayan. Ngayong peak season, Eunice, masasabi ba nating umabot na sa pre-pandemic rate ang operasyon ng PPA?
Yes, Sir Aljo, no? Actually, nagtala tayo ng mga increase dito sa container traffic. Nakapagtala tayo ng 7.16 increase kumpara yan sa last year na ating naitala. So the period is from January to October ng nakaraang taon at ngayong taon. So linawin ko lang, no, itong mga balikbayan boxes, actually, hindi ito under ng jurisdiction ng Philippine Ports Authority. Ito ay under ng Bureau of Customs, pero gayon pa man, tinitiyak naman ng PPA na talagang aabot itong mga balikbayan boxes, and lagi kaming nakahanda para i-assist itong mga balikbayan boxes natin papunta dito sa kanilang patutunguhan at syempre yung ship-to-shore operations. Ano ang interventions ng PPA, Eunice, para maiwasan yung delay pagdating sa pag-deliver ng mga balikbayan boxes ngayong peak season? Actually, Sir Aljo, nakamonitor nga tayo dyan. Magamata, nabanggit ko nga kanina na ang balikbayan boxes ay hindi under ng jurisdiction ng Philippine Ports Authority. Nakikipagtulungan naman tayo dito sa mga ahensya gaya ng Bureau of Customs na siyang nakatutok dyan. No? And actually, meron din tayong ginagawang mga interventions gaya ng masusing pagbabantay nitong ating mga port police at para siguraduhin na aabot itong mga balikbayan boxes at yung mga padala ngayong peak season. Sa ngayon, gaano karami ang backlogs kung sakaling may delay? Ano ang karaniwang dahilan? Alright, Sir Aljo, as of today, wala tayo na italang port congestion at wala rin tayo mga backlogs. No? Meron pa tayong yard utilization rate na 84.98%. Ibig sabihin, meron pang space at walang pagbabara o yung backlog congestion dito sa ating mga ports. No? Pero inaasahan natin na since paparami yung mga darating pa na containers at yung mga cargo, ay inaasahan natin na magkakaroon siguro ng mga unti-unting delay dito yan sa mga international port gaya nitong mga nakaraan sa Los Angeles and sa China port. Pero ang Philippine Ports Authority dito sa atin, tinitiyak natin na wala tayong mga port congestion. Ano ang average timeline, Eunice, bago makarating sa mga recipient ang isang box? Mapa-local man o international? Para sa timeline nitong ating mga pagdating ng mga delivery, ang mga balikbayan boxes na yan, para sa domestic, meron tayong inaasahan na 1 week. At kapag naman foreign or international, nasa 1 to 2 months. So ibig sabihin, paalala natin sa ating mga kababayan na mas maaga sana silang magpadala, no, para sakto talagang umabot, kasi maximum na yung 2 months para doon sa mga nais magpadala foreign o yung mga international, mga balikbayan boxes. May paraan ba para matrack nila yung kanilang boxes at saan din sila maaari mag-follow up tungkol dito? Yung mga balikbayan box, Sir Aljo, actually pwede silang mag-follow up doon sa mga shipping lines at sa mga kanilang operator. Pero meron din tayong paraan para ma-check yan. Actually, active na ngayon yung Facebook page nitong Philippine Ports Authority. Maaari silang mag-message doon at pwede namin silang i-connect dito nga sa mga kanilang shipping lines. No? And by December, meron tayong ilo-launch na mas better na system. Ito yung Container Registry and Monitoring System, kung saan maaari na nilang matrack itong kanilang mga container kung saan mapupunta at para malaman nila na on time talaga ang delivery, at i-invite natin ang PTV sa launching nito by December. Okay, may tanong si Mela Lesmoras ng PTV. Eunice, ngayong Disyembre, may tariff hike. May tariff hike ba na dapat asahan sa mga pantalan? O stable na ang magiging singil sa taripa ng PPA hanggang matapos ang taon? Yes, Sir Aljo, tinitiyak ni General Manager Jay Santiago na stable ang tariff hike natin. So walang pagtataas na nakikita dito by this year at sa susunod pang taon. So as of now, no impending tariff hike dito yan sa ating mga fees. Okay. Sa ibang balita, Eunice, may investigation na ba ang PPA sa umano'y unauthorized charging of insurance sa loob ng port?
Sir Aljo, ito nga yung pinapaalala natin sa publiko at sa mga kababayan natin na sumasakay dito, lalo na sa mga pantalan. Wala pong sinisingil dapat na idagdag na insurance sa inyo kapag sasakay kayo at kapag nasa pantalan kayo. Kaya pinapaalalahanan natin sila na i-report yan agad sa mga port police. Actually, meron na tayong mga kaso na under investigation dahil ito nga yung mga nabalitaan natin base na rin sa sumbong ng ating mga kababayan at doon sa mga Facebook page natin. Wala pong sinisingil na dagdag na insurance sa ating mga pasahero dahil ang insurance po ay kasama na doon sa binayaran nyo. So nasa barko na po ito insurance na to at dapat walang sinisingil dito sa ating mga kababayan. Okay, pakilinaw rin sa ating mga pasahero, Eunice, no? Papaano ang sistema sa pagkolekta ng insurance? Mandatory ba ito? So inuulit ko po sa ilalim ng batas, ang insurance po ay kasama na doon sa binayaran. No? So nasa barko po itong mga insurance na to at wala dito sa mga pasahero na sumasakay ng pantalan. So dapat wala na po silang babayaran na karagdagang pang insurance. Kapag may sumisingil po sa inyo, ay sumbong natin dito sa mga port police na nakaantabi dyan sa pantalan. Actually, nagpalabas na rin kami ng ilang mga tarpaulin at mga paalala sa ating mga kababayan kapag may naniningil sa kanila na ng mga insurance ay isumbong kaagad dito sa ating mga port police. Ano ang pagganda ng PPA, Eunice, sa inasang holiday exodus? Ngayong ilang araw na lang ay Pasko na. Sir Aljo, nagsimula na nga ang holiday exodus. Actually, nitong October pa lang at magtatagal yan nga. Asahan natin hanggang February sa susunod na taon, sa may Chinese New Year. No? Pero tayo nakaatabay at 24/7 may operasyon tayo at tuloy-tuloy tayo dito sa Oplan. Ayos biyahe natin at lalo na ngayong Disyembre na, unang araw ng Disyembre. So nakaantabay tayo dito sa mga pantalaan. Okay. Paalala o mensahe na lang, Eunice, sa ating mga manunood, sa ating mga kababayan. Okay, paalala na lang po sa ating mga kababayan. Unang-una, balikan ko lang yung sa insurance. No? Kapag meron pong naningil sa inyo ng mga additional na insurance, ay isumbong niyo po agad dito sa pinakamalapit na port police o doon sa mga malasakit help desk natin sa mga pantalan dahil bawal po yan. Inuulit ko po, walang dapat na sinisingil na insurance sa ating mga kababayan kapag sumasakay pa kayo ng pantalan. At sa ating naman po kababayan na magpapadala, eto para iwas delay sa mga balikbayan boxes, ipadala na po nila agad ahead of time. Nabanggit ko nga kanina, meron tayong inaasahan na 1 week sa expected na delivery sa mga domestic at international naman 1 to 2 months yung expected delivery time. So para iwas abala at para agad na mapadala itong pagmamahal at ang balikbayan boxes ngayong magpapasko ay magpadala na lang ng mas maaga. Maraming salamat, Eunice Amonte, ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Ugnay pa rin sa usapin ng balikbayan boxes, pag-usapan natin with Arnaldo De La Torre Jr., ang tagapagsalita naman ng Customs Operations Chief ng Bureau of Customs. Magandang araw po, sir. Morning. Magandang araw, Sir Aljo, at sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon. Gaano po, good morning po. Gaano po karami ang backlogs ng Bureau of Customs pagdating sa mga balikbayan boxes? Sa ngayon po, dahil ongoing po yung pag-pick up at pinaprepare na rin po yung pag-deliver dun sa mga balikbayan boxes na nandun sa Baligtas, Bulacan. Ito po siguro mahigit kumulang 2,000 balikbayan boxes na lang po ang natitira. Nakapag-deliver na po tayo ng mahigit 4,000 at we are expecting na within this week po, meron na tayong preparation na naka-ready para i-deploy or i-distribute to sa mga malayong probinsya. Saan po ba nagkaroon ng bottleneck? Bakit tumagal ang halos taon bago na ipadala ang ilang balikbayan boxes? Maalala po natin, sir, na nitong mga nakaraang buwan, in particular nitong Hunyo, nagkaroon po tayo ng issue with regards po dito sa mga na-abandon ng balikbayan boxes. At dahil po dito, upon assumption po ng ating commissioner bilang bagong pinuno ng Bureau of Customs,
siya po ay personal na nag-asikaso na maayos at masiguro na yung mga balikbayan boxes na naantala ng mahigit 1 taon ay siguradong ma-deliver or makuha po ng ating mga balikbayan OFWs. At dahil po dito, yung pong mga companies, mga consolidators, deconsolidators na nagkaroon ng pagpapabaya sa pag-asikaso ng mga balikbayan boxes, yan pong mga yan ay bibigyan natin ng legal na aksyon para hindi na muling maulit at magkaroon ng deterrent sa mga iba pa na magbabalak na biktimahin ng ating mga kababayang OFW. Dahil po dyan, yung mga balikbayang boxes na nabinbin o natenga sa ating mga pantalan, ito po ay na-subject sa customs procedure. Nagkaroon po tayo ng auction sale at ito po ay na-award doon sa mga individual tulad na ni Mr. Agbay at ng DDCAP na kung saan yung pagdi-deliver at pag-pick up ng balikbayan boxes ay patuloy na ginagawa ngayon. Opo. May mga adjustments o interventions ang BOC na ginagawa para mas mapabilis yung pag-inspect sa mga balikbayan boxes? Yes sir, ang balikbayan boxes po natin na simula't-simula naman po ay meron ng special na procedure na kung saan para masiguro po na ito ay agad na makalabas sa ating mga yarda o pantalan. Yung pong balikbayan boxes po na kapag ito ay dumaan po sa non-intrusive inspection system, hindi na po ito nasa-subject sa 100% examination. Unless meron po tayong ma-detect na merong itong mga kahina-hinalang bagay or merong in commercial quantity na subject po sa payment ng duties and taxes. Doon lang po nagkakaroon tayo ng pag-personal na examination doon po sa mga balikbayan boxes. Pero kung ito po ay mga household or personal effects, ayon po sa regulasyon, ito po ay dagling na po proseso at nakakalabas sa ating mga pantalan. Ng mga kumpanyang mapapatunayang nagkaroon ng kapabayaan dito sa mga balikbayan boxes? Yes sir. Sa ngayon po, meron na po tayong isang kaso na nasampa sa DOJ at ito po ay subject na rin po ng part na accomplishment ng Bureau para mas magkaroon ng legal na action tayo. Maliban po dyan, meron pang ibang mga companies na pina-finalize na yung pagsasampa ng kaso. Iniipon na lang po yung mga ebidensya para pag ito po ay naisampa sa Department of Justice, ay dagli at magkakaroon naman po ng action agad. Okay, may progress ba sa request ng BOC na pag-blacklist naman sa mga forwarders pati na mga consolidators na may offense o record ng hindi na ipadadala mga boxes? Yes sir. Meron na ho tayong legal na action na ginawa sa kanila. Bukod po dito, yung paggagawa natin ng implementing guidelines para po sa mga deconsolidators na mapapatunayan natin na nagpabaya sa pag-asikaso at inabandona yung mga balikbayan boxes. Meron na ho tayong proseso na ginagawa rin ngayon. Nauna na nga po dito yung pagsasampa ng kaso sa isang forwarding company at meron pa hong mga susunod na isasampa natin na kaso. Yung sa pag-blacklist po, kasabay na po yun na once na makukuha tayo ng ebidensya, ito po ay dagling na blacklist at ito po ay sinusumite sa ating batas o sa ating mga legal officers para mabigyan po ng legal na action. Sa ibang usapin, naglabas ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa pagbabayad ng overtime pay. Opo, para sa customs personnel sa mga paliparan. Hindi raw ito manggagaling sa mga airline companies. Ano po ang inyong reaksyon dito? Sa ngayon po sir, hinihintay ho namin yung pinakang kopya ng resolution na kung saan ito po ay kaugnay sa pagbabayad ng overtime sa mga airlines. Though initially, meron na ho tayong nabalitaan na ito po ay pinapatupad na sa atin. Maalala po natin na nitong mga nakaraang taon po, nitong 2016,
Ang Bureau of Customs po ang nagbabayad po ng overtime sa ating mga nasa frontliners po ay government na po. Nanggagaling po ito sa government fund. Nakipag-ugnayan na ba kayo sa private airline na companies tungkol sa nasabing usapin? Yes, sir. Noon pa man, sir, noon hindi na po nagbabayad ang mga airlines sa payment ng overtime. Simula po nung ma-implement yung Customs Administrative Order number 7-2011, ang Bureau of Customs po, ang mga tao po na nag-render ng overtime beyond office hours po, ay subject sa payment ng overtime pay na pinopondohan po ng ating gobyerno. So, hindi po ang airline nagbabayad simula po noong 2012. Mensahe na lang po, sir, sa ating pong o panawagan na rin para sa ating mga kababayan. Go ahead. Ang Bureau of Customs po ay patuloy na nagbabantay sa ating mga pantalan at paliparan. Ang mga concerns po or issues na kung saan kinakaharap natin ngayon, ito po ay tinutugunan ng ating commissioner, ng ating liderato, particular po sa issue ng smuggling, sa issue ng mga pagpupuslit ng mga illegal na kontrabando at agricultural products na kung saan ang lahat pong ito ay patuloy na binabantayan ng Bureau of Customs. Ang improved collection effort ng Bureau of Customs po ay ma-attribute natin sa pagbibigay ng masusing koordinasyon at pagpapatunay na yung pagbabantay natin ay nagre-resulta ng revenue collection sa gobyerno. Kaya ang Bureau of Customs po ay nandito lagi para sa inyo upang tugunan kung anumang issue ang kinakaharap. Ang kami po ay laging bukas. Meron na kaming website, meron na kaming Facebook page, at meron na kaming hotline na po pwede nyong ma-contact. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong panahon, Ginoong Arnaldo de la Torre Jr., spokesperson at Customs Operations Chief ng Bureau of Customs. Good news sa ating mga kababayan, lalo na ang mga nagtatrabaho at bumibiyahe ng madaling araw sa Metro Manila. Libre na kasi ang 24/7 na libre. Opo, ang biyahe sa EDSA Bus Carousel. Yan po'y simula ngayong araw. Ang ulat mula kay Noel Talakay. Labis na nasiyahan ang public commuters sa Metro Manila sa pagpapalawig sa oras ng libreng biyahe sa EDSA Bus Carousel. Umpisa ngayong December 1, 24 oras na ang libreng biyahe sa Bus Carousel hanggang sa katapusan ng buwan. Mula ito sa dating libreng sakay na mula alas 4 ng umaga hanggang alas 11 lamang ng gabi. Ayon sa mga suki ng EDSA Bus Carousel, malaking tulong ang extended na oras ng libreng biyahe sa harap ng mataas na pamasahe sa ibang pampublikong sasakyan at paglobo ng mga pangunahing bilihin. Para sa akin, dapat naman talaga i-extend to kasi nga malaking tulong to para sa amin. Hindi lang naman para sa amin, pati rin sa mga estudyante. May lambing naman sa pamahalaan ang mga tumatangkilik sa libreng sakay sa Bus Carousel. Mas maganda, sir, kung habang buhay, di ba? Mas makakatulong sa amin, sir, kasi commuters talaga kami, malayo yung namin, laking tipid din. At para matiyak na maayos ang pila ng mga pasahero na inaasahang dadagsa sa mga estasyon ng EDSA Busway, nagsagawa ng inspeksyon ang Interagency Council for Traffic o IAC kaninang umaga. Ayon sa IAC, dapat ligtas ang mga pasahero ng EDSA Bus Carousel at dapat tuloy-tuloy ang takbo ng mga bus. Yeah, 24 hours ang mga personnel natin ng IAC, kasama dyan ang Philippine Coast Guard at ang PNP. Ang mga PNP natin, Highway Patrol Group, tumatakbo yung mga sasakyan nila, mga motorcycle. Ganun na rin ang LTO, may mga motorsiklong umiikot, na marked vehicle as a deterrent dun sa mga taong may gustong o may mga kaisipan na gumawa ng hindi maganda sa mga mananakay. Ang pagpapalawig ng libreng sakay sa EDSA Bus Carousel ay magugunitang iniutos ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB dahil sa inaasahang pagdami ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Noel Talakay para sa Bayan.
Nais nating batiin ang isa sa ating mga coordinator dito na si JV Manyukat. JV, happy birthday. Good health always. At yan po ang mga balita talakayang tampok namin ngayong araw. Public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at kaisanan, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Muli, ako po niya ni Godalzo Bendijo. Hanggang bukas, dito lang sa public briefing. #laging handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Nagsimula lamang bilang isang outbreak sa Wuhan, China, ang pandemyang COVID-19 na kinakaharap pa rin hanggang sa ngayon ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, nagkakaroon na rin ng mga bagong variants ang virus mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit paano nga ba nagkaroon ng mga bagong variants ang virus na ito? Ang tanong, epektibo pa ba ang mga bakuna laban dito? Sa ngayon, umabot na sa mahigit 153 million ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagdami nito, hindi imposible na magkaroon ng mutations at ma-develop ang mga bagong variants ng coronavirus. We need to remember that the SARS-CoV-2 virus is an RNA virus. And some amino acids change, they structurally change. These changes sometimes are beneficial to the virus in the sense that it helps its increased transmission. Yung ating mga virus at the moment, they multiply, di ba? Mag-replicate yung virus. Hindi siya perfect, nagkakaroon ng mga errors. So itong mga errors, nag-accumulate, nagkakaroon ng mutation yung virus at nagkakaroon tayo ng variant. Pero gusto ko lang din sabihin na yung pagkakaroon ng mutation ng virus is a normal process sa kanyang replication. Mayroong dalawang kategorya ang mga variants. Ito ay ang variant of interest at ang variant of concern. Itinuturing na variant of interest ang virus kapag ito ay nakitaan ng kaunting pagbabago sa mga naunang variants. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung ito ba ay mas nakakahawa o may epekto sa mga bakuna o gamot. A variant of interest when we see early changes, but we are not clear what its epidemiological impact is, what its impact will be on treatment and vaccines, and what its impact on transmission is. Mayroon ding natuklasang bagong variant sa ating bansa. Ito ay ang P3. Ito rin ay natuklasan sa United Kingdom, Japan at iba pang mga bansa. Ngunit ito ay tinuturing pa rin na isang variant of interest. The P3 variant at this point of time still remains a variant of interest. So because we don't see a clear issue where the P3 variant is recorded, either in levels of increased transmissibility or increased severity of disease or other factors that I mentioned. The P3 variant, which is genetically linked to the P1 Brazilian variant, but doesn't seem to have those factors that are associated with the P1 variant. And so we currently consider the P3 variant as a variant of interest and not a variant of concern. Kapag ang isang variant naman ay kumpirmadong mas nakakahawa o nagiging sanhi ng severe disease o may epekto sa mga bakuna, ito ay maituturing na variant of concern. In terms of variants of concern naman, ito naman po yung mga variants na sinasabi natin na may mga evidence na merong increased transmissibility or increased pathogenicity or the possibility na parang may immune evasion. Kung baga, pwede silang mag-escape sa mga immune system na na-develop ng tao either through vaccination or through natural infection. Sa Pilipinas, mayroon ng naitalang ilang variant of concern. So if we go back to what we have now in the Philippines, we have, through the work carried out through enhanced biosurveillance in the country, detected 3
of the variants of concern that have been identified globally. That is the B117 variant, which was initially detected in September in the United Kingdom. It's the B135 variant, which was initially detected in South Africa a little later, probably October of last year. And it is the P1 variant, which was initially detected in Amazonia in Brazil and Japan. So these three variants are variants of concern. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang B117 na natagpuan sa United Kingdom ay sinasabing 50% ang kakayahang mas makahawa o magdulot ng mas malalang impeksyon sa katawan. Gayon din ang B1351 na natagpuan sa South Africa. Maaari rin itong makalagpas sa ating immune system at sa ibang mga bakunang ginawa laban dito. At ang P1 naman na natagpuan sa Brazil ay maaari ring makalagpas sa ating immune system at maaaring mabawasan ang efficacy ng mga bakuna laban dito. Ngunit hindi lahat. Nagkaroon ng mga balita na ang ilan sa mga COVID-19 vaccines ay hindi epektibo laban sa ibang mga bagong variants. Dapat ba tayong matakot dito? Let me be clear, there's no report about it being not effective. The initial study that came out of South Africa was in a very small sample of people. But as I mentioned right at the beginning, the purpose of the vaccine is at this point of time to prevent severe disease and death. And from that perspective, the vaccine is still effective. So, I would like to emphasize to our audience na yung maraming mga vaccines, kung minsan, iba-iba ang range ng kanilang efficacy, di ba? Efficacy, it can range from 10, 20, 50, mayroon namang 95. These are all based on development of mild cases, no? Pero itong mga vaccines that have been approved for vaccination, lahat sila from 90 to 100% are very effective at preventing severe or critical cases. Kaya naman, kasabay ng pagkalat ng iba't ibang variants, patuloy pa rin ang pagdevelop ng mga bakuna laban sa COVID-19 at sa mga bagong variants nito. The manufacturers of those vaccines are looking at how they can structurally alter the vaccines to increase their efficacy. And that is also an expected dynamic process that will happen over time. But from what we know now, it's clear that the use of available vaccines is critically more important to protect people from severe disease and death, and that should be our focus at this point of time. So, in anticipation din na magkakaroon ng mga variants, actually gumagawa na rin itong ating mga vaccine developers ng second generation as well as third generation vaccines na kasi nakikita natin dahil na rin sa global effort na mag-share ng data at ng sequences, nakikita nila na for example, mayroong reduced efficacy because there is a mutation in the E484 or in some other regions of the spike protein. Kaya nagde-design sila ng second generation vaccine. So probably it will be safe to anticipate that we might have to get booster shots in the future. Ngayon, upang mapigilan ang pag-mutate ng virus, kinakailangan ding mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health standards. Dahil kapag ating napigilan ang transmission ng virus, nawawalan din ito ng pagkakataong mag-mutate. So the secret is that we limit that opportunity for mutations occur by doing early control wherever transmission, because if we limit the transmission, the opportunities for mutation and new variants occurring becomes less. So this should be our approach anywhere. That's why we say that even if you're vaccinated, you still need to wear your mask. You still need to follow the minimum public health standards, because what we know is that if you get the vaccine, you will not get severe disease and you will not die. Of course, paigihin natin talaga yung vaccination. We really have to, it's a race, no? Vaccination is a race. We have to win over these variants and over this virus. So we really have to double time on our vaccination. Kaya kung may oportunidad tayo magpa-vaccinate, grab it. Ang Sputnik V ay na-develop sa pagtutulungan ng Gamaleya National Research Center of Epidemiology and Microbiology at ng Russian Direct Investment Fund sa Moscow, Russia. Yung temperature na handling, storage,
nandun siya sa minus 15 to minus 25 degrees or minus 20 degrees centigrade. So freezing condition siya, kaya medyo special ang handling niya, medyo manageable pa siya. So pero still, kailangan ma-orient ang mga mag-handle nito, magta-transport. Kasi, pwedeng mawala ang potency ng isang bakuna pag nawala sa dapat na storage condition niya. So freezing condition. Kagaya ng AstraZeneca, ang Sputnik V ay base sa isang non-replicating adenovirus. Ngunit imbes na chimpanzee vector, human vector ang gamit nito. So yung viral vector na ginagamit ng Gamaleya or ng Sputnik V ng Russia ay adenovirus vector. Yung ginagamit ng Gamaleya ay dalawang adenovirus vectors, AD26 at saka AD5. Dalawang dose yun na nung re-review namin, ang proposal nila ay 21 days apart. Yung first dose at saka yung second dose. Effective siya. Nung re-review ng vaccine expert panel at saka nung ibang expert panels na binuo ng gobyerno natin, mataas ang probability na magkaroon tayo ng protection using the Gamaleya vaccine. Paano tayo mapoprotektahan ng Sputnik V? Yung antibodies na na-produce against the spike should attach or bind and neutralize or inhibit the virus. Meron ding binding antibodies, nagbabind lang, pwedeng nag-neutralize, pwedeng hindi. Pero in both cases, mataas yung kanilang antibody titer na tinatawag. So maraming antibodies ang napoproduce and that means yun na ang nagiging basis ng efficacy niya. Ayon sa vaccine expert panel, mataas ang efficacy rate ng Sputnik V. Dun sa second interim data, ang nakita natin nasa around 23,000. 22,714 to be exact. Mas marami na yun, mas marami na yung sample size, nasa 91% ang efficacy niya. Ang overall value, you can peg it at around 91.6 ang efficacy. Mataas ang efficacy rate niya, nasa 90s din against severe disease. Okay, so yung sabihin nun, pag na-vaccinate ka ng Gamaleya vaccine, ng Sputnik V, ang probability mo na maging severe yung disease, yung symptoms, tapos ma-hospitalize ka, mababa. Kasi ang efficacy rate ng virus ay nasa above 90%. Sa mga elderly. So mga above 60, ang efficacy rate niya nasa 91.8%. So mataas yung efficacy rate niya. So masyadong don't be worried about efficacy too much because really what needs to happen is you need to get vaccinated and the best vaccine is the vaccine that's available for you to take. Tanong ng iba, hanggang kailan nga ba magiging epektibo ang bakunang itinurok sa kanila laban sa COVID-19, kagaya ng Sputnik V? Itutuloy pa ang pag-monitor sa kanila, ang pagkuha ng dugo sa mga nabakunahan after 12 months until siguro ay mga 2 years. Hindi natin alam kung after 12 months o tapos na yung 9 months, makita natin na ay ang dami lang walang antibody or mababa ang level ng antibody. Magko-consider tayo mag-recommend third dose. Pero hindi lang third dose na yun din ang ibibigay na bakuna, kundi baka yung updated version na may kasama ng variants doon sa formulation ng bakuna. Patuloy din ang pag-aaral ng mga siyentipiko kung paano mababakunahan ang younger group. At bukod doon, inaaral din na nila yung pagbibigay ng bakuna sa younger population. Kasi gusto natin makapture lahat. May aral na sa 6 months to 11 years ng children. Marami pang vaccine brands ang inaasahang darating sa bansa. Malaking tulong kung tayo ay makikiisa sa malawakang vaccination drive upang makamit ang population protection. Yun yung laman ng vaccines na yun na makakatulong para hindi lang maging healthy tayo pero mas stimulate natin yung economy pabalik dun sa normal na lahat ng tao ay malusog na nakikinabang. Yun ang key message na dapat maisapuso ng mga kababayan natin para makuha nila yung available vaccine dun sa kanilang mga LGUs at saka sa kanilang mga bayan.
Magpapatawad! Ang Pasko ay pagkakataon upang pahilumin ang mga sugat ng nakaraan at muling magsimula ng may pag-asa at sigla ng kalooban. Iwaksi na ang mga di pagkakaunawaan at pairalin sana natin ang lubos na kapatawaran. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Register na sa etravel.gov.ph o iscan ang QR code. Sagutin ang online form para sa inyong personal profile, travel details at health declaration. At i-download ang QR code na ibibigay sa iyo. Ang e-travel registration ay libre at maaaring magrehistro sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Maginhawang paglalakbay, mga minamahal naming biyahero. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang pinakamaiinit na balita sa maghapon, ihahatid ng inyong pinagkakatiwalaang PTV News Team. Dayan Queret, Audrey Goriseta, Maan Makapagal, Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Roadwatch, alamin ang 7 commandments sa pampublikong transportasyon. Ang banta ng COVID-19 ay naririyan pa rin, kaya laging sumunod sa mga safety protocols tuwing magbabiyahe. Magsuot ng mask. Limitahan ang pagsasalita at huwag tumanggap ng mga tawag sa cellphone. Huwag kumain habang nasa biyahe. Siguruhing maganda ang ventilasyon sa loob ng sasakyan. Panatilihing malinis ang sasakyan. Huwag munang pasakayin ang mga taong may sintomas ng COVID-19. And always observe physical distancing. Isang mahalagang mensahe para sa ligtas na pagbabiyahe. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Pagsasaya. Sa dami ng mga problemang ating hinarap at nalampasan, deserve nating magsaya at magpasaya sa araw ng Kapaskuhan. Hindi kailangan maggarbo ha. Ang tunay na mahalaga ay makapagdulot ng simpleng ngiti sa ating kapwa-tao. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numero mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw.
Mindanao, handa na ang mga papremyo hatid ng mga paborito ninyong digit games. Sana po lahat nakabili ng mga tickets para sa mga draws ngayong linggo ng hapon, December 4, 2022. We only have 21 days before Christmas. Kaya naman mas masaya na po ang maglaro at manalo sa loto. Pero reminder po, lalo na sa ating mga first-time players, tanging mga lotto tickets na binili sa mga authorized lotto outlets ang maaaring makasali at manalo ng mga papremyo sa PCSO Lottery Draw. At para mapanood ang live na pagbola ng mga winning numbers, tutok lang po sa PTV Network at sa official live streaming channels ng PCSO. Good luck po sa lahat ng may tickets. Dito po sa PCSO Draw Court, kasama natin ngayong hapon ang mga kinutawan mula sa PCSO and the Commission on Audit. Kasama rin natin ang mga Technical Operations Coordinator sa Draw Team Head ng PCSO Data Center. Good afternoon po sa inyo. At ang ating PCSO Draw Team Member. Good afternoon, Mabir. Kaway-kaway sa fans. Miss na nila yan. Okay, Pilipinas, ang pabuena manong papremyo ngayong linggo ng hapon magmumula sa Lucky 3 at 2 numbers ninyo. Kaya tara na, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, 3 numbers ninyo pwedeng manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pag nag-Rambolito system play, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. 3 beses kada araw ang pagpapapremyo at 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. At narito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, it's the number 4. The second number, number 9. And the third number, number 5. Again, the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 4, 9, and 5 in exact order. Pilipinas, alamin na natin ang dalawang masuswerteng numero. Let's play 2D Lotto. Ho, ho, ho! 2D Lotto players, narito na po ang papremyo ng 2 numbers ninyo. 10 piso lang per combination, pwedeng manalo ng 4,000 pesos kung mag-match ang 2 numbers ninyo. Sa mapipiling winning combination in exact order, sa Rambolito System Play, 2,000 pesos ang panalo. At nakapili na po ng mga numero para sa 2D Lotto Draw. The first number, number 20. And the second number, number 13. Muli po ang ating 2D Lotto winning combination ngayong alas 2 ng hapon. 20 and 13 in exact order.
kayo sa mga sumali sa ginanap na STL Departmentalized Draw kaninang 10:30 a.m. Sa Visayas at Mindanao, aalamin po natin ang resulta sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is until December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Sa mga STL players na gustong malaman kung nanalo sila sa ginanap na STL Departmentalized Draws kaninang 10:30 a.m., narito po ang resulta para sa Visayas excluding Guimaras, Negros Occidental and Bacolod City. Sa STL Pares, 12 and 26 in exact order. STL Suertu, 6 and 7 in exact order. At sa STL Suer 3, 2, 8, and 8 in exact order. Para naman sa 10:30 a.m., STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur. Narito po ang mga winning numbers. Sa STL Pares, 11 and 20 in exact order. STL Suertu, 3 and 9 in exact order. At sa STL Suer 3, 7, 4, and 1 in exact order. Congratulations, STL winners! Important reminders from PCSO, panoorin po natin sa segment na What You Should Know. This is to inform the public that Peryahan ng Bayan is not an authorized game by PCSO. Its operations were suspended by the Office of the President on July 26, 2019. Per its memorandum dated April 22, 2022, the DILG reiterated that the operations of Peryahan ng Bayan remain suspended until further notice from the Office of the President. Moreover, per DOJ Order Number 192, any person who continuously conducts illegal games under Peryahan ng Bayan during the period of its suspension will be prosecuted for violation of Section 8 of Republic Act 1169 and Republic Act 9287, otherwise known as an act providing for charity sweepstakes, horse races, and lotteries, and an act increasing the penalties for illegal numbers games, amending certain provisions of Presidential Decree Number 1602, respectively. Please report to the PCSO and concerned authorities if you have seen any activities of the Peryahan ng Bayan in your communities. Reminder din po na ang Lucky Pick 3 at ang Suerte Siring Facebook page ay hindi po konektado sa aming tanggapan. Illegal po sila, tandaan sa mga authorized lotto outlets at authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para siguradong legit ang game na sinasalihan ninyo. Good news naman para sa mga vloggers. May pa-contest po ang PCSO para sa inyo. I-share ang 1 to 3 minute vlog na nagsasabi kung ano ang gagawin mo sakaling manalo ng jackpot prize sa loto.
Ipadala ito sa marketing@pcso.gov.ph kasama ang picture ng 100 peso worth of lotto tickets na binili mo within 3 days bago ang submission ng inyong entry. Hanggang December 9, 2022 ang pagtanggap ng entries. Kailangan pong magmadali dahil ang first 30 qualified entries lang ang makakasali at may pagkakataong manalo ng up to 30,000 pesos. Announcement of winners will be on December 30, 2022. Para po sa karagdagang detalye, bisitahin ang PCSO Facebook page, PCSO Games Hub Facebook page at ang PCSO website. Recap na mga resulta ng 2 p.m. draw susunod na sa aming pagbabalik. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Sa mga hindi umabot sa draws natin kanina, uulitin ko na po ang resulta ng ating 2 p.m. draw. Umpisahan natin sa 2D Lotto. Winning numbers, we have 20 and 13 in exact order. At sa 3D Lotto, 4, 9, and 5 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ang paraan kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Mamayang gabi na po ang Ultra Lotto 658. Mga tickets po, huwag na huwag kakalimutan. Para po sa PCSO, ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabi, I'll see you again at 5. Pagpapasalamat. Minsan, sa bilis ng takbo ng buhay, hindi natin nakikita ang mga munting biyayang ating natatanggap sa araw-araw. Ngayong Pasko, mapagtanto sana natin na napakarami ng ating dapat ipagpasalamat, gaya ng ating pagharap sa bawat umaga na puno ng pag-asa. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko?
Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Ibinalita ng Hotel and Restaurant Association of the Philippines na unti-unti nang nakakabangon ang kanilang industriya. Ang balitang yan iharid sa atin ni Clazel Pardilla. Yes, Clazel? Bea, ngayong nagbubukas ng ekonomiya at papalapit ang holiday season, masaya ang ibinalita ng Hotel and Restaurant Association of the Philippines na nasa 85% na ang recovery rate ng mga hotel sa ating bansa. Higit kumulang 60% naman ang nakakabangon ng mga restaurant, sabi ni Eugene Yap na presidente ng grupo. Hindi lamang ito magandang balita sa mga nagnenegosyo, kundi good news din sa mga empleyadong umaasa rito. Kaya dapat anyang palakasin ang tourism industry ng Pilipinas. Sa talabaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa 5.7 na mga milyong Pilipino ang nakadepende sa larangan ng turismo bago tumama ang pandemya. Higit 13% ito ng kabuang trabaho sa Pilipinas. Umaasa ang Hotel and Restaurant Association of the Philippines na lalo pang lalago ang trabaho sa susunod na 5 taon, lalo't may 50 hotels na nakatakdang magbukas sa ating bansa. At kaya nga kinakailangan anya na mapaigting pa ang magagandang programa ng Department of Tourism. Yan muna ang latest mula rito sa Quezon City, Bea. Maraming salamat, Clazel Pardilla. Nasa mahigit 14,000 pulis ang idineploy sa Metro Manila para sa nalalapit na Kapaskuhan. Ayon sa National Capital Region Police Office, layon nito na matiyak na magiging mapayapa ang pagdiriwang ng Pasko sa bansa. Maliban sa deployment ng mga pulis, magmumonitor din ang NCRPO na mga aktibidad katulad ng simbang gabi. Magtutuloy-tuloy ang mga ganitong hakbang ng pambansang pulisya hanggang sa pagdiriwang ng bagong taon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow at like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Bea Bernardo. Magandang hapon. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit konti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
delegation consists of 29 members, led by Mr. Muhammad Damin bin Muhammad Ani. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita akan tapis untuk ujian psikometrik. I started this program because it was encouraged by my aunt as